ating basket number 2. Hindi na po ito kailangan lagyan ng SIM card. Ready to use ka na sa kanya, mga Madam Kwanza natin. Ayan, mabilis malakas na sumagap ng signal up to 150 Mbps na yan. Dito mga mima ko, tipid ka na, less gastos ka na, less monthly billing ka pa. Good naman po ito pang indoor and pang outdoor na mga Madam Kwanza. Ayan, umabol-abol na guys sa pag-check out habang discount pa tayo mga mima ko. Ayan, paano siya lagyan kapag naubos? Ito Madam ko, paano po ito maludan? Dito po sa kanyang QR code. Dito mo lang po mabibili ang kanyang load. Every time po na gusto mo siyang loadan, kailangan niyo lang po ma-scan ang kanyang QR code po mismo. Dahil po dito po mabibili ang kanyang load. Gamit lang po tayo ng Google application. Okay, gamit lang po tayo ng Google app natin pang-scan. Kapag naman po tayo ay mag-scan na ng kanyang QR code, may link naman po siyang lalabas, i-click mo lang siya, mima ko. I-click mo lang po yung kanyang link, Madam Kwanza natin. Tapos, kapag po na-click mo na po yung kanyang link, doon ka na po pipili ng kanyang load na mga available na naka-package na naka-unlimited pa. Ayan, kung kayo po ay naghanap ng wifi na gusto mo na yung unlimited ng kanyang internet, mima, ito na si basket number 2, ang igo nyo. Libre na po ang SIM card mo dito, hindi mo na kailangan gumastos ng SIM card. Diretso, kunin ka pa sa kanya mga Madam Kwanza natin. Ayan, mabilis malakas yan sumagap ng signal up to 150 Mbps na yan mga madam ko. Up to 150 Mbps na dating wifi mga Madam Kwanza natin. Dito mga mima ko, tipid ka na, less gastos ka na, less monthly billing ka pa mga mima ko. Ayan guys, sulit-sulitin na sa pag-check out mga mima. Sulit-sulitin na guys sa pag-check out na ang discount pa tayo mga Madam Kwanza natin. Hindi naman po kailangan lagyan ng SIM card mga mima dahil po may built-in SIM card na po ito mga mima ko. All kay Gumo. Ayan guys, sabon na sa mga gusto makabot dyan mga Madam Kwanza habang discount po tayo mga mima ko. Ayan, good morning Sir Eduardo. Paano maglipat? Dito din po madam ko sa kanyang QR code mismo. Dito po tayo maglipat sa kanyang pong QR code mismo madam ko. Every time po na gusto mo siyang ilipat ng ibang networks, scan ang QR code Madam Jane. At kapag din po gusto mo itong loadan, kapag po ubos na yung ating load, scan mo rin po yung kanyang QR code. Dahil po dito niyo po mabibili ang load po niyan sa kanyang QR code mima. Ayan, we got another order. Thank you so much po sa nag-check out dyan. Madam, mag-comment ka ng done checking out, Mima. Comment po tayo ng done check out sa nakapag-check out na. Guys, maganda po si basket number to mga Madam Kwanza dahil po ito, hindi mo na kailangan pang maglagay ng SIM card, Madam ko. Hindi mo na kailangan pang maglagay ng SIM card dito with built-in SIM card na po ito mga Mima ko. Anong klaseng SIM card ang meron siya? Mima, lahat na po ng klaseng SIM card. May smart na yan. May dito na siya, may Gumo na, may Tingin pa, may Globe, may Token Text na mga lima. What do you mean, ma'am, na dyan mabilis sa QR code? Sunod ba may GCash na ako? Yes po. Kailangan may GCash tayo o Pimaya. Kasi po, yung pagpakulot po niyan, to GCash ang bayan o di kaya Pimaya. To online payment ang pagbayad ni Mako. Kung Madam Jane, kung wala ka naman pong GCash, nalito naman po kasi po, pwede mo madam kumadala ang QR code sa tindahan. Ang tindahan ang magbabayad. Kumbaga, gagamitin niyo madam ko yung GCash ng tindahan. Kung wala kayong GCash, wala kayong Pimaya. Dadalhin niyo lang po yung QR code sa tindahan. Ayan, kumbaga, gagamitin mo lang po yung tindahan, ay yung GCash ng tindahan. We got another order. Thank you so much po sa nag-check out, Mima. Habol na sa mga gusto magkakaroon mga madam ko, guys, libre ng SIM card mo. Pwede Madam Jane, kapag po mag-click tayo ni basket number 1, meron po diyang dalawang option. Pwede po kayo dyan mag-check out ng wifi lang po niyan o may kasama niyang power bank Mima. Nasa inyo mga Madam Kwanza kung mag-check out po dyan ng wifi lang o may kasama niyang power bank.
Meron po diyang dalawang opsyon kapag nag-click ka ng basket natin, Mima. Kapag nag-click po ni basket number 2, meron po diyang dalawang opsyon, madam ko. Guys, sumabol-labol na sa pag-check out habang discount pa tayo mga Mima. Ayan, sulit-sulitin na guys sa pag-check out habang naka-sale at naka-promo tayo mga madam ko. Ayan, pocket wifi na guys na loadable na, madaling gamitin. Ay, hindi na po kailangan lagyan ng SIM card dito. David, so, kunin ka na ka ating wifi, Mima ko. Mabilis, malakas na yan sumagap ng signal up to 150 Mbps na yan, Mima. Ay, up to 150 Mbps na yan, mga madagpuan. So, natin tipid ka na. Less gastos ka na. Less monthly billing ka pa. Good na po ito pang indoor and pang outdoor. 3-in-1 switching networks ka pa dito, Mima ko. Mima, 3 klase ng signal mo dito. Hindi mo na problemahin kahit saan ka na mapunta kasi pwede mo na po siyang malipat kay Smart, kay Dito at kay Gumo. 3-in-1 switching networks ka na at ang kinagandahan pa dito, yung load po niya ay naka-unlimited na. Yung load po niya, naka-all data pa. Ibig sabihin po ng all data, one time ka lang po magpapaload, lahat ng SIM card na naka-built-in sa kanya, naloadan mo na siya. Example po, mag-load ka dito ng 1 month unlimited. Yung 1 month unlimited na yan, lahat ng SIM card naka-unlimited na rin po sa kanya. Hindi mo na po kailangan pang magpaload para kay Smart. Hindi mo na kailangan pang magpaload para kay Dito o para kay Gumo. Kasi po yung niload mo sa kanya, example na 1 month unlimited, yun po ay pang all-in-one na po siya. Pang Smart na, pang Dito na, pang Gumo, pang Team, pang Globe, at pang Tukintix na mga Mima ko. Panglahatan na po mga madagpuan, sir. Ay, nawigatan na oras. Thank you so much po sa nag-checking out. Mima, mag-comment po tayo ng done check out sa nakapag-check out na po dyan. Comment po tayo ng done check out sa nakapag-check out na. At sa mga gusto pang humabol, Mima ko, igo mo na yan habang discounted ka pa. Madaling gamitin lang po ito mga madami, hindi ka na ito mahirapan sa paggamit. Mima, hindi ka na mahirapan sa paggamit ng ating wifi. Dahil po dito wala ka nang i-set up. Wala ka nang i-set up, wala ka nang i-download, wala ka nang kailangan pang i-registered, Mima ko. As in, David, so, connect ka na kay ating wifi. Hindi mo na kailangan pang maglagay ng SIM card dito mga madam Kwanza dahil ito, may built-in SIM card na po si ating wifi. Ay na, may built-in SIM card na si ating wifi mga Mima ko. Anong klaseng SIM card ang meron siya? Lahat na po ng klaseng SIM card. May Smart na yan sa loob. May Dito na siya, may Gumo na, may TE, may Globe, at may Tukintix pa, Mima. Ayan, mabilis malakas din po ito sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan, madam ko. Ayan, may load na ba yan? Meron siyang free na load, good for 1D, madam ko. After po ng 1D, kailangan mo na siyang loadan, Mima. Ay, hindi, sabol na sa may gusto umabot dyan, mga madam ko. Libre ng SIM card mo dito, plus may libreng load ka pa ngayon upon check out. Good for 1D na mga madam ko. Madaling gamitin, wala nang i-set up, wala nang i-download, hindi mo na kailangan dito guys mag-register. Hindi na kailangan pang gumastos ng SIM card dito mga madam ko. David, so kunin ka na kay ating wifi Mima ko. Ay, hindi sa 3-in-1 switching networks ka pa. 3 klase ng gigay ang mga madam ko guys. Ang ating pong SIM card dito ay ating pong switching networks. Pero lahat na po ng SIM card nasa kanya na, naka-built-in na. Paano gamitin? Kay Madam sa Madam Christina, madali lang po itong gamitin, Mima ko. Isasaksak mo lang ito sa inyong outlet. Kapag po ito nakasaksak na at naka-on na po ito, Mima ko, David, so connect ka na kay ating wifi. Okay, paano po ang pag-connect? I-on nyo lang ang wifi ng cellphone at hanapin doon yung wifi name natin. I-click mo lang, Mima, ang ating wifi name at i-type nyo lang ang password yan. May password po yung ating wifi mga madam ko na kapag naman po ayaw mong magpa-connect ng wifi ninyo, pwede po ito ma-change ng wifi name in wifi password. Again, mga Mima ko, yung kanya pong password in wifi name, nasa likod lang po nakasulat. Nasa likod lang po nakasulat. Ayan mga madam ko, Madam Jean, meron po siyang ventilation sa gilid, Mima. Meron po siyang ventilation sa gilid, madam ko, kaya no need to worry, Madam Jean. Ayan na guys, sabol na sa mga gusto ng kabol. Libre na po ang SIM card mo dito, Mima ko ha. Libre ng SIM card mo kay basket number 1, mga madam.
Ayan, mabilis malakas na yan sumanggap ng signal. Up to 150 Mbps na yan, Mima ko. Up to 150 Mbps na yan, tipid ka na, less gastos ka na, less monthly billing ka pa. Good na rin po ito pang indoor and pang outdoor na madam. Tipid ka na dito, less gastos ka na, ay mga madam ko, at kahit saan ka pumapunta, naka 3-in-1 switch SIM networks ka na. Kung kayo po ay naghahanap ng Wi-Fi na gusto mo na yung unlimited na kanyang internet, Mima, ito na, si Basket number 1. Basket number 1, yung load po niya unlimited na. Yes, kay Madam Ilocana, hindi na po kailangan pang mag-register dito. Yes po, may SIM card na yan kay Madam Sir Juji. May SIM card na po ito, anong klase? Lahat na po, Madam. Lahat na po ng klaseng SIM card nasa kanya na. May smart na yan sa loob, may dito na siya, may gumo na, may tingin pa, may globe, may token text pa. All in one na po nasa kanya na ready to use ka na. Madam Sir, thank you po sa pag-tap-tap ng ating live. Ayan kay Madam Sir Ulas. Thank you Madam Sir Ilocano sa pag-follow. Guys, sabon na sa mga gusto makabol. Libre na po ang SIM card mo dito mga Madam Kwanza. Guys, anong klaseng SIM card? Lahat na po ng klaseng SIM card mga Mima ko. Wala ka nang i-sit up dito, wala ka nang i-download, madam ko. Diwit so, connect ka na kay ating Wi-Fi. Paano gamitin kapag bakit walang SIM card, Mima? May SIM card ka na po dito. Hindi po siya ibig sabihin na walang SIM card. May SIM card na po ito. Nasa loob na po, naka-built-in na. Yes, registered na po mga madam ko ang SIM card niyan. Wala ka nang i-sit up, wala ka nang kailangan pang i-download. Diwit so, connect ka na kay ating Wi-Fi. Load na lang ang kulang mo dito upon checking out, mga madam. Okay? Load na lang po ang kulang mo sa ating Wi-Fi upon checking out. Paano maludan? Dahil po hindi na kailangan lagyan ng SIM card, mga madam ko, dito lang po sa kanyang QR code. Dito po tayo magpapaload ng kanyang load. Sold out na ba? Madam Jane, what do you mean sold out na? Madam, hindi pa madami. Go muna, Madam Jane, basket number 1. Madam Jane, go muna si basket number 1. Ayan, sino dyan guys ang gusto magkabulabang discounted pa tayo mga Mima ko? Hindi na po ito kailangan lagyan ng SIM card, madam. Ayan guys, sabol na guys, sabang nakasale at nakabumo tayo. Madam ay Mima, kapag po yan ay no internet access, ibig sabihin po wala po kayong load niyan, Mima. Ayan. Yes po. Wala pa yung load. Meron po siyang load, madam. Meron po siyang load, good po 1 day na libre. After po niyan, kapag po wala na po siyang load, kailangan mo na siyang loadan. Basket number 2, kapag po kayo ay gumamit po ng SIM card na hindi pwede, yan po ang nakalagay po dyan is no internet. Tulad po ng smart o token text, hindi po siya pwede, Mima. Hindi pwede ang smart at token text, madam, sa ating Wi-Fi basket number 2. Basket number 2. Sold out na ba? Ayan, madam, yung Wi-Fi with power bank po, hindi pa sold out. Yung Wi-Fi lang po yung may SOA, yung sold out lang, Mima. Yung Wi-Fi lang po yung sold out niyan. Ito po aking hawak, basket number 1. Ito, madam ko, basket number 1. Mima, basket number 1 po ito, ito aking hawak. Ayan, meron po siyang may load po. Okay, madam, ano nga pong SIM card yung ating gamit, madam Amira? Anong SIM card, Mima, yung pong ginamit, madam ko? Ayaw na add to basket. Saan, madam po, si ate po bang basket number 1? Madam Jane, ang inyong tinutukoy, Mima. Si basket number 1 po ba, madam ko? Madam, pwede mo na kumakad sa basket, Mima. Baka, Madam Jane, baka po kasi puno na yung add to cart niya, yung cart niyo, Mima. Kapag po puno po yung cart ninyo, madami ka nang na-add. Kailangan mo na yung bawasan, kaya ayaw siya ma-add sa inyo, Mima. Kung ito po yung tinutukoy, Mima. Yes, hindi po siya sold out, madam. Hindi po sold out si basket number 2, ay basket 1. Mima ay Mima, hindi po siya pwedeng gumamit, hindi naman ako pwedeng gumagamit si Smart. Sa basket number 2, madam ay Mima, hindi po siya pwedeng na sa Smart at token text. Ayan, yes po, kasi po, before po, pwede po ang Smart at token text sa Wi-Fi natin. Ngayon po kasi, madam ko, hindi na siya pwede. Kaya kailangan mo na siya, madam ko, gamitan po ng ibang SIM card, madam. Ayan, Madam Jane. Meron pa, Madam Jane, ha? Hindi pa siya sold out.
Ayan, kaya habol na guys sa mga gusto makahabol dyan na habang discounted pa si basket number 1, ito po yun. Pag nag-check out ba niyan, andito na yung Gumo po 1 month. Kailangan niyo siyang loadan ng 1 month, Mima. Wala po siyang libre na 1 month unlimited. Wala po siyang libre na 1 month unlimited, madam. Meron na po itong libreng load, good po, 1 day lang po yung pang free trial lang po yun. And then kapag po naubos na po yung kanyang libreng load, kailangan mo na siyang loadan dito sa QR code po niya ng 1 month unlimited. Depende po sa inyo kung magkano po ang gusto mong ilod. Kapag naman po kayo ay mag-scan ng kanyang QR code sa likod, ayan, dito po tayo makakapagpili ng kanyang load na nakapakis na naka-unlimited na. Gamit ko dito since, yes po Sir Olas, meron ka bang comment sir na hindi ko nababasa? Kasi po wala ko na mababasa Sir Olas. Ayan Sir Olas, meron ka po bang comment na hindi ko po nababasa sir? Baka po hindi po visible. Madam Aymira, gamit lang mo na po dyan ng SIM card na pwede po dyan Madam Aymira yung ating D2 TM Globe at Gumo Smart Bow. Ayan, kay Sir Madam Flame, buka na dyan kay basket number 1 habang discounted pa tayo, Madam ko. Ayan, limited stock, limited time, limited offer lang tayo mga mima ko. Ayan, 10 gadget na guys ang pwede pong kumalit dito mga mima. Ayaw talaga, nibibog ko na iba, natukat ko na. Saan Madam Jane ang yung inatukat? Ito Madam ko, di ba sa basket number 2? Ito Madam ko, yung nakapin natin dyan Madam ko, ito po. I-pin ko siya ulit. Walang ibang lalabas sa ating screen, yung dito po. Hindi basket number 1. Ay, okay. Saan ba yung gusto mong check out, Madam? Si basket 1 po ba o basket number 2? Ito Madam ko, gusto mo i-check out? Madam Jean, ito po yung basket number 2, Madam ko, ito po. Basket number 2 ito. Kung ito yung gusto mo, basket 1 po ito, Mima. Ayan, may ano po pinagkaiba nito. Si basket number 2 po, nilalagyan ng SIM card. Basket number 1, hindi na kailangan ng SIM card. Ayan, 3 GB po, good po, 1 day po, kay Madam sa Flame. Ang ating pong libre. Ito, Mima, okay, Madam J, ito po ba, Madam ko? Basket 1, ito Madam ko. Madam J, ito po ba o hindi? Papa po, ilipat kayo sa basket number 2. Okay, now si basket number 2. So, gusto niyo pong mag-check out ng basket number 2 ng Wi-Fi lang. Tama po ba, Madam ko? Ayan, kasi nga pa, yes po, sold out po talaga yung Wi-Fi lang sa kanya. Ang meron siya, yung may kasama mo power bank, Mima. Yung nasa, meron po siya, Mima. Kay basket number 2 po, ang inyo pong i-check out sa kanya, ito po, Madam ko. Di ba kapag nag-click ka po dyan, isa na to. Basket number 2, ayan, add to cart. Ito, Madam ko, ito po yung ating Wi-Fi with power bank. Ito po yun. Ito po kasi Wi-Fi lang po yan yung nasa unahan. Yung nasa unahan, Wi-Fi lang yan, sold out na tayo dyan, mga Madam ko, yan po, sold out na yan. Yung pangalawa, Wi-Fi yan with power bank. Ito po yung pangatlo, yan po ay power bank lang po ito. Sold out na yung Wi-Fi lang po natin mga mima ko. Guys, ang lagi ng discount nyo ngayon, ayan, nasa 500 plus lang po yung Wi-Fi natin with power bank na yan. Ayan, paano kumunita? Yes po. Ayan, Madam Miss JC, ating basket number 1, wala ka nang kailangan pang i-sit up dito, Mima. Wala ka nang kailangan pang i-sit up, download, diretso kunin ka na. Ayan, okay, thanks now, nahanap na po na add to cart. Okay na. Kasi siguro yung na-add to cart nyo yung Wi-Fi lang, kaya tagangan na siya. Sold out na kasi yung Wi-Fi lang. Ayan, may makuha basket number 1 po ito mga Madam, guna kayo dyan. Ayan, Madam Flynn, buka na dyan sa pag-check out basket number 1. Guys, si basket number 1 po, hindi na po ito kailangan ng SIM card, Mima. Ayan, walang ibang lalabas sa screen, i-click niyo Madam Kwanza. Ayan, packet Wi-Fi na hindi na kailangan ng SIM card, diretso connect ka na. Load na lang ang kulang mo dito mga Madam ko. Okay, load na lang po ang kulang mo sa ating basket number 1. Paano po ito maloadan? Dahil hindi na kailangan pang lagyan ng SIM card mga Madam, dito lang sa kanyang QR code sa likod. Mayroon po siyang QR code sa likod mismo. Kailangan mo lang po ito, Madam Kwanza, may scan. Dahil po, dito po tayo bibili ng kanyang load
dito mismo sa kanyang QR code. Ang ginagandahan naman po dito, yung load po niya naka-unlimited na at naka-all data pa. Thank you po sa pag-tap-tap kay Sir Junior Pugi at pag-share din po ng ating live. Guys, sabon na sa mga di pa makahabol dyan. Ayan, pag walang power bank, paano i-charge? Pwede mo po ito Madam Kwanza masaksak sa ating outlet. Gamit po tayo ng USB. Ito po. Gamit po tayo ng USB. Ulo lang po ng ating charger kapag walang kasamang power bank. Ayan, kahit naman po anong klase din pong power bank. Example po, meron na kayong sariling power bank. Pwede ka na po dyan mag-check out ng Wi-Fi na lang. At kung meron kami pong meron ka na pong laptop, computer, pwede mo po ito masaksak ng direct na sa mga laptop ninyo at computer. Dahil po ito ay USB type, plug-in free na siya mga madam. Pwede po kayo dyan mag-check out ng Wi-Fi lang o mag-check out ng kanyang with power bank ng kasama. Kapag po with power bank po niyan, mga mima ko, yung ating pong power bank, tumatagal na po ito ng 8 to 12 hours na. Tumatagal na po ito ng 8 to 12 hours na. Ang ginagandahan po nito, pwede ka pa dito mag-charge ng cellphone ninyo dito sa ating power bank. Plus, meron na siyang flashlight mga mima ko. May flashlight na po yung ating power bank. Ang kanya pong charger is naka-Type-C na at ayan po yung kanyang on-off. May flashlight na niya, pwede ka pa dito mag-charge ng cellphone. Tumatagal na rin po ito ng 8 to 12 hours. Madam Miss G, thank you so much sa pag-share ng ating live, madam ko. Ayan, sino dyan guys ang gustong umabol mga madam Kwanza habang discount, di ba tayo? Again, si basket number 1, mga mima ko, hindi na po ito kailangan pang lagyan ng SIM card. Hindi na kailangan lagyan ng SIM card mga madam dahil po may built-in SIM card ka na dito. Okay, anong klaseng SIM card po ang meron siya? Lahat na po. Lahat ng klaseng SIM card nasa kanya na naka-built-in na at lahat po yon is libre mo na. Hindi mo na kailangan pang bumili ng SIM card at wala ka nang i-set up, wala ka nang i-download dito. Diretso, connect ka na kay ating Wi-Fi. Ayan, may makuha diretso, connect ka na. Ayan, mabilis, malakas rin po ito sumagap ng signal. Up to 150 Mbps na po ito, 20 meters ng kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong connect. May mga 10 gadget na pwede pong connect dito. Laptop nyo, pwede na computer nyo, pwede pa iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa. Good naman po ito pang indoor and pang outdoor na. Thank you kay Madam Disney sa pag-follow. Guys, muna kayo dyan kay basket number 1 habang discounted pa tayo. Number 3, may paano naman. Si ating basket number 3, mima ko, nilalagyan din po ng SIM card siya, madam. Nilalagyan ng SIM card si basket number 3 natin at nililoadan. Ayan po yung kanyang lagay ng SIM card, mima ko. Ang kinagandahan naman po ni basket number 3, mas malakas po yan sumagap ng signal compare kay basket number 2. Pwede po ito sa mga remote area. Hindi pwede po ang Tokintix at Smart. Hindi pwede po dito ang Tokintix at Smart, pero pwede mo siyang magamitan ng SIM card na Smart Bro. Ayan, Smart Bro, Rocket SIM, PLDT, TM Globe, Gomo at dito, pwede po dito. Pang remote area po ang ating basket number 3. Ayan, ma'am, magpipa ko, pwede ko pa check out. Para makita ko po. Baka ayaw siya ma-add to cart. Ayaw mo rin po ba naman Madam Jean? Ayaw siya ma-add to cart, Mima. Bakit kaya? Sayang naman Madam Jean, hindi ka makapag-check out, Mima. Kay basket number 2. Ako kasi nakapag-add to cart ako. Yes, meron siyang password talaga, Madam Miss G. Lahat po talaga ng ating Wi-Fi may mga password. Sige po, Madam Jean. Lahat po ng ating Wi-Fi may mga password po yan at mga username. Ayan, pwede mo silang ma-change ng Wi-Fi password kung ayaw nyo pong mag-pakulit ng inyong pong Wi-Fi. Sige po, Madam Jean. Takitin ko, Madam ko. Ayan, Tokintix po, Madam ko. Hindi po siya pwede mga damo ko, ha. Hindi po siya pwede sa Tokintix mga mima ko. Pero pwede po ito sa Smart Bro, Rocket SIM, PLDT, TM Global, Gomo. Paano gamitin po? Saan po dyan kayo sa share? Saan po dyan ano po bang klaseng Wi-Fi? Ang inyo po ang tinutukoy sa madam ko. Si basket 1 po ba?
Kung si basket number 1 po yung aking tinutukoy, madali lang po itong gamitin, madam. Isasaksak mo lang ito sa inyong outlet. Isasaksak lang po sa ating outlet at kapag po ito nakasaksak na yan at nakakunik na yan, Madam Kwanza, ayan, diretso, kunik na sa kanya with password na po ito. Hindi mo na kailangan pang maglagay ng SIM card. Ayan, paano po paano kung may pagpapakunik? Paano kung may magpapakunik? Ayan, kailangan mo na po i-type ang password lang. Ayan, lahat po ng gustong kumunik, kailangan po nilang i-type ang password. Kung paano po tayo kumukunik ng hotspot sa ating cellphone, SIM lang po dito. Kung paano po tayo kumukunik ng mga public wifi, SIM lang po dito. Ayan, paano naman po kung walang GCash? Madam, pwede mo po dalhin sa tindahan ang QR code. Para po sila, madam, po ang magpapalot sa inyo, madam, kung wala po kayong GCash. Wait lang, may babasahin mo na. Madam Jean, saan ka nag-PM, Mima? Wala ko nakikita ng PM po ninyo, madam, po dito. Madam Jean, wala kang PM, madam, po dito. Wala ko nakikita, madam Jean. Ayan, guys, sabon na. Ayan, paano may SIM card ang makuha ko, madam? Paano may SIM card? Madam, alam mo ito, ba't may po paano may SIM card? Baka po yung inyo pong na-check out yung nilalagyan ng SIM card, Mima. Baka po ang inyo pong madam po, yung nilalagyan ng SIM card, Mima, yung inyo pong na-check out. Madam J, wala ko nakita, madam po, na PM po ninyo, Mima ko. Saan ka nag-PM? Madam, mag-PM ka sa mismong account natin, Mima. Dito ka sa account mag-PM kasi po dyan ko lang makikita niyo pong PM. Ang SIM ko kasi ay TM. Mima, ito po si basket number 1, hindi na po kailangan lagyan ng SIM card. Pero kung gusto niyo po ng nilalagyan pa ng SIM card na Wi-Fi, pwede po kayo mag-check out ng basket number 2 o basket number 3. Nilalagyan po ng SIM card yan. Pero itong basket number 1 natin, hindi na po siya kailangan pa ng SIM card, madam. Hindi na nilalagyan ng SIM card itong ating basket number 1 dahil po may SIM card na po ito sa loob, madam ko. Anong klase SIM card ang mayroon siya lahat na po? Guys, start lang. Alas 9. Ito. Ayan, Madam G, wala kang PM, madam ko. Sige na, wala pa siya PM. Kasi hindi na chance yan. Kasi hindi na chance. Ano Ano yan? Pasok siya ako na. Hinahanap ka na sis. Kailangan po. Next time, diretso nyo na rin doon. Saan? Ano? Tatanong nga sa akin eh. Ay, sige. Ang sabi niya? Tatanong ilan daw itin dito. Sabi mo sa kanya na may love. Alam mo yung love? Oo, yun nga. Hindi niya. Sinabi ko na. O ayaw niya ba ng ganun? Ay, bakit naman? Papayasin na ito. Sabi naman ito, papayasin na si Ma'am. Sino ba talaga? Kaya ako ng layas. Ayan na kay Sir John, paano puludan yung basket number 1? Meron po itong sarili po niyang QR code kay Madam John Henry. Kay Madam John Henry, meron po itong sarili po niyang QR code sa likod na kailangan mo lang po siyang i-scan. Dito po tayo magpapaload ng load po niya, Mima ko. Every time po na gusto po natin loadan si basket number 1, kailangan po natin ma-scan ang kanyang QR code. Malam, hindi ko nakita, Mima ko yung pong PM. Ito po ba nga itong mismo madam ko? Ito nga tipong account, Mima, dyan ka madam ko mag-PPM. Sa mismong account natin, ito po madam ko yung pinang-live ko. Ayan guys, sa madali pong gamitin yung ating wifi, wala nang pong SIM card na kailangan dito. Ayan, we got another orders. Thank you so much po sa nag-check out po dyan. Ayan, save din guys ang gustong makahabol. Ayan, basket number 2. Yung ating pong basket number 2 yan po ay nilalagyan po ng SIM card dyan, Madam Kwanza. Okay, si basket number 2, nilalagyan po ito ng SIM card at nilololoadan din po siya. Ito po si basket number 2 natin. Si ating pong basket number 2, nilalagyan ng SIM card. Ayan po yung kanyang lagayan ng SIM card. Ito po yung kanyang Wi-Fi name and Wi-Fi password.
Pwede po dito na SIM card Smart Bro, Rocket SIM, PLDT, TM Globe at Gomok. Basket number, ito po ito mga may mako, ito po yung ating wifi na nilalagyan po ng SIM card basket number 2. Ayan, si basket number 1, yes po. Meron na siyang available Madam John Henry na unlimited ng 1 month. Kung hanap niyo po is wifi na unlimited na ang kanyang internet, guna kayo kay basket number 1. Dahil si basket number 1, yung mga load po niya na nakapakis na naka-unlimited na po, madam ko. Ayan, si basket number 1 po ito mga madam ko, answer natin. Meron na siyang 1 month unlimited, madam ko. Meron po itong 3 months unlimited, 6 months unlimited. Ayan, dipindi po sa inyo kung magkano ang gusto mong i-load sa kanya. Once naman po mag-scan ka ng kanyang QR code sa likod, dito po tayo magpapaload ng kanyang load. Ayan, yung kanya pong 1 month unlimited is 999. 1 month unli ka na po doon kay Smart, kay Dito, kay Gumo, kay TM, kay Globe, at kay Tokentix Mima. Ayan, all-in-one naman ang kwansa, naka 1 month unlimited ka na. Ayan na guys, ready to use na po yung ating wifi mga Mima ko. Guys, mabilis malakas na yan sumagat ng signal up to 150 Mbps na. Okay, up to 150 Mbps na po yung ating wifi mga madam ko. Ayan madam dyan, go ka na dyan madam dyan sa pag-check out habang discounted pa tayo. Madaling gamitin lang po ito mga Mima ko. Again, libre mo na ang SIM card dito mga madam. Libre na ang SIM card mo mga madam ko dito, hindi mo na kailangan pang gumastos ng SIM card. Dahil po may built-in SIM card na si ating wifi mga Mima ko. Dito guys, sa tipid ka na, less gastos ka na, less monthly billing ka pa. Good na rin po ito pang indoor and pang outdoor na mga Mima. Okay guys, kaya sulit-sulitin na sa pag-check out mga Mima ko. Guys, sumabol-habol na sa pag-check out habang discount pa tayo mga Mima. Limited stock, limited time, limited offer lang po tayo mga madam kwansa. Ayan, sino ba dyan guys ang gusto makahabol habang nakasale at nakapumo tayo? Again, ito po aking hawak, basket number 1 po ito mga Mima ko. Basket number 1, walang ibang nakapin po dyan. Pwede po madam ko, pwede po madam Dims, pwede mo sang isaksak na po ng direct na sa mga sasakyan, sa mga laptop natin, sa mga computer, at kahit din po anong klaseng power bank, compatible ang ating Wi-Fi. Any power bank po, compatible po ito mga madam ko. Good na po ito pang indoor, good na pang outdoor. Ayan mga Mima, habol na po kayo sa pag-check out dyan habang discounted pa tayo mga May. Ayan guys, ito po yung ating basket number 1, best seller natin na Wi-Fi mga Mima. Best seller na Wi-Fi natin basket number 1. Hindi mo na kailangan pang gumastos ng SIM card dito mga madam dahil po ito may built-in SIM card ka na sa ating Wi-Fi. Ayan, mabilis na kasi yan sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan mga Mima ko. Okay, up to 150 Mbps na yan, tipid ka na dito, less gastos ka na dito, less monthly billing ka pa dito. Good namin po ito pang indoor and pang outdoor na mga Mima ko. Okay guys, sulit-sulitin na sa pag-check out habang discounted pa tayo mga madam ko. Mabilis malakas yan sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan mga Mima ko. Ayan, comment lang po tayo sana ng done check out mga Mima. Comment lang po tayo ng done checking out mga madam ko guys habang ayan guys, habang naka-sale at nakapromo tayo, humabol na. Madaling gamitin, wala ka nang kailangan pang i-set up dito, wala ka nang kailangan pa rin pong i-download dito, diretso kunin ka na kay ating Wi-Fi. Mabilis malakas yan guys, sumagat ng signal, up to 150 Mbps na yan mga Mima ko. Okay guys, up to 150 Mbps na yan, tipid ka lang, less gastos ka na, less monthly billing ka pa. Ay na sulit na guys ang check out nyo dito mga Mima ko. Meron ba po ba guys sa gusto umabot dyan mga Mi? Habang discounted pa tayo mga Mima. Guys, umabol-abol na sa pag-check out habang naka-sale at nakapumo tayo. Ayan, pocket wifi na madaling gamitin. Pocket wifi na mamimang ko hindi na kailangan lagyan ng SIM card. Ready to use ka na dito and ready to connect ka pa mga Mika. Ayan guys, hindi mo na po kailangan maglagay ng SIM card dito. Lipoy mo na ang SIM card sa kanya. May built-in SIM card na po si basket number 1 natin mga Mima ko.
Anong klaseng SIM card po ang meron siya? Lahat na po ng klaseng SIM card, mga mi. Lahat ng klaseng SIM card nasa kanya na. May smart na yan sa loob, may dito na siya, may gumo na, may TM na, may globe, may token text pamima ko. Ayan guys, kung kayo po ay naghanap ng packet wifi na gusto mo na, yung unlimited na ang kanyang internet, ito na si basket number 1. Dahil po ito mga madam ko, pwede mo na po itong maludan ng 1 month unlimited. Madam Eva, basket number 1, mima ko yung ating nakapin. Ito po yung ating bestseller na wifi. Dahil po madam po dito ang kinaganda dito, Madam Eva, hindi mo na kailangan po siyang lagyan ng SIM card, mga madam. Hindi na po kailangan pang lagyan ng SIM card ang ating basket 1. May SIM card na po itong libre mo na naka-built-in na. Lahat din po ng klaseng SIM card nasa loob na po ng ating wifi na po. Paano gamitin din po madam ko? Diretso ko na madam ko, Madam Sara, sa pag-connect dito, Madam Sara. Madam Sara, diretso, connect ka na sa kanya, Madam Sara. Isasaksak mo na lang ito sa inyong outlet. Gamit ka lang dito ng USB adapter. Ganito lang po mga mima ko. Gamit lang po tayo ng USB adapter, mima. Isaksak sa outlet. Kapag po ito nakasaksak na, Madam Kwanser natin at naka-on na po ito, diretso, connect ka na sa kanya. Wala nang i-set up, wala nang i-download, wala ka nang kailangan pang i-registered. Diretso, connect ka na sa ating wifi. Load na lang ang kulang mo. Paano magpa-load? Smart ba yan, Madam Eva? May smart na yan sa loob. May dito na siya. May gumo pa, may TM na, may globe, may token text na, mima. Lahat ng SIM card po nasa loob na. Ang signal mo sa kanya, 3-in-1 na po. Madam ko, 3-in-1 ang signal mo sa kanya. Kapag mapadpad ka sa mga lugar, mahina ang smart, no need to worry ka na po dito kasi pwede mo na siyang malipat kay dito o kay Gomo. Auto switching din po itong ating wifi na to. Auto switching po yan na kapag po mapadpad ka naman po sa mga lugar na mahina po si smart, kusa po niya yan ililipat. Kung ano ang mas malakas na signal, kusa po niya yan, madam ko, ililipat. Paano po ito maludan? Dahil hindi na kailangan ng SIM card. Meron po siyang QR code sa likod, mga madam. Ayan po. Meron po siyang QR code sa likod na kailangan mo lang po siya mag-scan, mima. Every time na gusto mong magpa-load nito, i-scan nyo lang po. Ayan, dahil po yung kanya pong load, dito mo lang po siya mabibili sa kanyang QR code mismo. Ang kinagandahan naman po ng load niyan, mga madam Kwanza, is naka-unlimited na. Naka-unlimited na yan at naka-all data pa. Ibig sabihin po ng all data, kung mag-load ka sa kanya example ng 1 month unlimited, lahat na po ng SIM card na nasa kanya naka-unlimited na. Kung mag-load ka rin po sa kanya ng 2 months unlimited, lahat din po ng SIM card na nasa kanya naka 2 months unlimited na. So kung magkano po ang i-load mo sa kanya, yun po ang load po ng bawat SIM card na meron na sa kanya. Ganon po kaganda si basket number 1, mga mimako. And plus, sulit na may mga kasi hindi mo na kailangan pang gumastos ng SIM card sa kanya, mga madam. Guys, hindi mo na kailangan pang gumastos ng SIM card. Way details ka po sa kanya. Madam Eva, kung ka na dyan Madam Eva sa pag-check out. Madam Sara, si Madam Jean Kakay. Madam Jean Kakay, doon ka na dyan Madam Jean Kakay. Huwag ka na po dyan magpa-tompik-tompik pa. Igo mo na madam ko abang discounted pa yan, mga madam ko. Mamaya at may mga mima ko, magbabago po yung question yan. Sayang po. Hindi po every time, madam ko, ayan na, nakabagsak question yung ating wifi. Ngayon mga mima ko, ayan, naka 99 sale po tayo mga mima ko. Ayan po, nakabagsak presyo yan. Ayan, 600 plus kapag wifi na. 900 plus kapag may kasamang power bank. Go na mga mima, kung kayo po ay ano po kayo, may sariling power bank na, pwede ka na dyan Madam Eva, mag-check out ng wifi na lang. Any power bank naman po compatible, madam ko ha. Any power bank compatible ang ating wifi. Ayan, ma'am, number 1, di pwede sa Tokitix. Madam Jing Kakay, may SIM card na po si basket 1, madam. Madam Jing, may SIM card na po yung ating basket number 1. Anong SIM card ang meron siya? Lahat na po, mima. Lahat na po ng SIM card nasa kanya na. Hindi mo na kailangan pa, madam, gumastos ng SIM card dito. May smart na yan sa loob, may dito na siya, may gumo na, may TM na, may globe. May token text na, mima. Okay, mabilis malakas na yan sumanggap ng signal. Up to 150 Mbps na madam Kwanza.
Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa. Good na po ito pang indoor and pang outdoor na. Ayan, naging basket number 1, all-in-one ang SIM card niya, Mima. Hindi mo na kailangan pang gumastos ng SIM card. May built-in SIM card na po ito, anong klase lahat na po. Mima, umabot ka na dyan, madam, kung habang discounted pa tayo. Limited stock, limited time, limited offer lang po tayo. No need to worry mga madam Kwanza, dahil po tayo ay legit po sa ating mga wifi. What you see is what you tayo. In case naman po na may problema, ako niyo pong na-receive, no need to worry po mga madam Kwanza, dahil po meron din po tayong return chance at refund within 7 days. Guys, sabon na sa mga gusto magkabot dyan mga mima po. Umabon-habon na sa pag-check out, madam. Madam Eva, habol ka na dyan, madam Eva, sa pag-check out, madam. Habang discounted po tayo, madam ko, mabilis mo na kasi sumagot ng signal up to 150 Mbps na yan, mga madam Kwanza natin. Okay, up to 150 Mbps na yan, tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa. Okay, sulit-sulitin na sa pag-check out, madam ko, sino pa? Sino din guys ang gusto makabola ba? Ang discounted pa tayo mga lima po. Ayan, mabilis mo na kasi yan sumagot ng signal up to 150 Mbps na yan. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa mga madam ko. Ayan guys, sumabol-abol na sa pa-check out sino pa. Mabilis mo na kasi yan sumagot ng signal up to 150 Mbps na yan. 20 meters na po ang kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong communicate Mima po. Mima, 10 gadget na pwede communicate, kaya lahat na kayo sa bahay. 1 to sawa na sa pag-connect, madam ko. Ayan, bilis na kasi yan sumagot ng signal. Up to 150 Mbps na yan, mga madam ko, sir. Dito po tipid ka na, less gastos ka na, less monthly billing ka pa. Madam Jing Kakay, habol ka na madam ko sa pag-check out. Supportive po tayo, Madam Jing Kakay ng COD payment. Check out now via detail. Kung wala ka pang sariling power bank, Madam Jing Kakay, maganda po. Igo mo na si Big Power Bank natin, Mima ko, para po. Kahit saan ka na magpunta, may wifi ka na, may power bank ka pa. Ang ating pong power bank, tumatagal po ito ng 8 to 12 hours, Mima. May flashlight na po itong kasama, Madam ko. Ay na may flashlight na kasama yung ating power bank, Madam. Okay guys, sabon na sa budget out. Kung naghanap ka ng unlimited na internet, igo mo na si basket number 1, madam. Madam Jane, okay na madam? Madam Jane, ako ang madam ko, di pa rin po. Bakit kaya? Dito madam ko. Madam Jane, mag-pay ka dito madam ko sa account na ito madam ko. Dito ka mag-send ng Mrs. Mima, ito account na ito madam ko. Ito madam. Madam Jane, yung ano po yung, may na-comment ako dyan, yan po yung itong fly model na yan. Diyan ka man ako magpipilihan, tayo ka man ako makita po. Mag-pil ka man ako dyan. Ayan nga may mga sabol na sa mga gusto umabot dyan, sino pa. Limited stock, limited time, limited offer lang tayo mga madam. Ayan naman, Madam Jane Kakay, comment ka man ako ng done checking out. Sige po, yung number 1 po sa akin ma'am. Madam Jing Kakay, i-click mo si basket number 1. Maganda Madam Kakay. Kung wala ka pang sariling power bank, igo mo na yung ating with power bank. Para Madam Kakay, kahit mag-camping ka man, mag-outing, mag-net swimming, mag-travel, kahit saan ka na magpunta, dala-dala mo na si ating wifi, Madam. Ayan, kapag kumagli ka ng basket number 1, Lima, dalawa po yung ating pagpipilian po dyan. Ayan, meron po dyan nakalagay na wifi lang po with power bank na kasama. Guys, sabon na sa pag-check out. Ayan, naabon na guys sa pag-check out kisabang discount ito mga madam ko. Ayan guys, sabon na sa mga hindi pa nakabot dyan, basket number 1. Hindi na kailangan lagyan ng SIM card, Mima. Hindi na kailangan lagyan ng SIM card, David. So, connect ka na dito mga madam ko. May libre load ka pagod po, 1 day na po upon check out. Mima, isin mo madam po ito yung ating pong screenshot, Madam Ajin, sa ating pong account, Mima ko. Guys, sabon na, basket number 1 po ito. Hindi mo na kailangan pang gumastos ng SIM card dito, David, so connect ka na mga madam ko. Mabilis na kasi sumagot ng signal up to 150 Mbps na. Okay, up to 150 Mbps na po yung ating wifi, Mima ko. Dito mga madam, tipid ka na, less gastos ka pa, less monthly billing ka na mga madam kwasa. Ay na guys, mabilis na kasi sumagot ng signal up to 150 Mbps ka na, Mima, umabol-abol na sa pag-check out, madam ko.
Humabol-habol na guys sa pag-check out habang discounted pa tayo mga madam ko. Ayan, wala na po isa gusto umabot dyan. Wala na po ba isa gusto umabot, sino pa? Sino din guys ang gusto umabot habang discounted pa tayo mga madam ko? Mabilis na kasi yan sumagot ng signal up to 150 pace na yan. 20 meters na guys ang kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong connect. Ay na 10 gadget na guys ang pwede pong connect sa ating wifi. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa. Madam Jing ka kayo mag-comment lang po ng done check out Mima kapag nakapag-check out ka na. Okay. Sino ba dyan mga madam ko guys ang gustong humabol? Sino ba dyan guys ang gustong humabol habang discounted pa tayo mga Mima ko? Mabilis na kasi yan guys sumagot ng signal. Up to 150 Mbps na yan. 20 meters na po ang kanyang coverage. 10 gadget na guys ang pwede pong connect. Ayan, may mga guys sa 10 gadget na guys ang pwede pong connect dito. Laptop nyo, pwede na mga Mima ko. Laptop nyo, pwede na computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na. Dan po, madam po, may pundan. Madam, wala ko nakita, wala ko na pingpo ninyo, Mima. Dan, nakapag-check out ka na. Ikaw, Madam Jean pala si Madam Jean pala yung kanina. Akala ko na napag-mix ko kasi si Madam Jean pala. Madam Jean, wala ka pang PM. Thank you, Madam Jean, kakay sa pag-check out. Yes po, pumasok na Mima ko yung pong checking out. Thank you so much, Mima. Pasok ka po sa tipong priority shipment, Madam ko. Ayan, thank you so much, Madam Jean, kakay sa pag-checking out. Ayan, sino pa mga Madam Kwanso guys ang gustong umabol? Ayan, mga Madam Kwanso guys, sabol na sa pag-check out habang nakasil at nakapumatay mga Mima. Mabilis malakas na sumagot ng signal up to 150 Mbps na yan. 20 meters na pong kanyang coverage, 10 gadget na pwede pong kumulit mga Mima. Ayan na 10 gadget na guys na pwede pong kumulit. Laptop nyo, pwede na. Computer nyo, iPad, tablet, smart TV, printer. Ayan, paano po yan number 1? Hello kay Madam Jennifer, good morning, welcome po sa ating live. Ito Mima, madali lang po itong gamitin. Wala ka nang kailangan pang i-sit up dito, wala ka nang kailangan pang i-download dito, Madam ko. Diretso, kunin ka na sa ating wifi. Hindi mo na kailangan pang mag-register, Madam ko dito ng SIM card. Ayan, may SIM card na po itong naka-built-in na Madam Jennifer. Hindi mo na kailangan din pong gumastos ng SIM card, Madam po dito dahil po may built-in SIM card na Madam ko. Ayan, lahat na po ng klaseng SIM card na sa kanya na. May smart na yan, may dito na siya, may gumo na, may TM na, may globe na, may Tokentix pa Mima ko. Ayan guys, sample na sa pag-check out na habang discount mo tayo mga Mima ko. Mabilis na kasi yan sumagot ng signal up to 150 Mbps na yan. Ito po guys ay pocket wifi na loadable na. Ang kanyang load din po is naka-unlimited na mga Mima ko. Again guys, yung load po niya, dito mo siyang bibilan sa kanyang QR code sa likod Mima. Ang load po mga po guys, dito po guys, mabibilan po sa likod po. Likod po ng kanyang pocket wifi, may QR code po niyan. Dito po tayo makakapag-top up ng load niya, Mima ko. Ayan guys, sabon na sa pag-check out guys, habang discounted pa tayo mga Mima. Mabilis na kasi yan sumagot ng signal. Up to 150 Mbps na yan. Ayan mga Mima ko, up to 150 Mbps na po yung ating wifi. Tipid ka na, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa dito. Good na rin po ito pang indoor and pang outdoor na mga Mima. Ayan, sino ba dyan ang naghanap ng pocket wifi? Na kahit saan ka na magpunta, madadala mo na mga Madam Kwanser at mai-enjoy mo na. Mabilis malakas na yan sumagot ng signal Mima ko up to 150 Mbps na yan mga Madam. Okay, up to 150 Mbps na yan mga Madam Kwanser, tipid ka na dito, less gastos ka pa. Ayan guys, ang kinagandahan po ito, 3-in-1 pa ang signal mo. Ay na 3-in-1 pa ang signal ng ating wifi na pwede mo na siyang ilipat-lipat. Mapadpad ka man sa mga lugar na may nasismat, nuritual ka na pwede mo na siyang malipad kay dito o kay Gomo. O di kaya kapag mapadpad ka sa mga lugar na may na po si Gomo, pwede mo siyang malipad kay dito at kay Smart Mima. Ayan guys, ganyan po kaganda si ating wifi. Dito mga Mima ko, tipid ka na, unlimited ka pa, luwan to sawa pa sa iyong mga internet at
ito mga mima ko, pwede mo na po itong maludan ng 1 month unlimited. Available na sa kanya mga madam kwansa ng 1 month unlimited. Guys, sabon na sa pag-check out guys sa bank discount, diba tayo mga mima ko? Habang naka-sale at nakapumo tayo mga madam. Ayan, mabilis na kasi yan guys, sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan. Ayan guys, sa pocket wifi na guys, na kahit saan ka nakapunta, madadala mo na at mai-enjoy mo na. Ito Madam Jean. Ay, Madam Jean, tabahin yung madam ko dito mag-check out po. Dito, Mima. Kay basket number 6, Mima ko. Madam Jean, tabahin yung mag-check out kay basket number 6, Madam. Diyan ka madam kung mag-checking out. Ayan madam ko, piliin niyo po dyan yung wifi with power bank. Andyan niyo po si kay basket ay nakapin madam ko. Ayan madam ko, yung po nakapin dyan ka mag-check out. Tayo niyo madam ko dyan mag-check out. Guys, sabon na sa mga gusto makapin yung mga madam ko sa bank discount mo tayo. Okay po, sige po. Ayan guys, wala na bang gusto makapin yung mga madam, mga bang discounted pa tayo. Ayan, pocket wifi mga madam ko ito na hindi na kailangan lagyan ng SIM card, Mima. Hindi na ito madam kung kailangan pang lagyan ng SIM card, so connect ka na po dito mga madam ko answer natin. Ayan, mabilis mo na kasi yan guys, sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan. 20 meters na guys ang kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong connect. Ayan, 10 gadget na guys ang pwede pong connect, laptop nyo, pwede na. Computer nyo, iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa. May makuhabol na sa pag-check out mga madam, habang discounted pa tayo mga madam kwansa. Ayan, mabilis mo na kasi yan guys, sumagat ng signal. Up to 150 Mbps na yan, 20 meters na kanyang coverage. 10 gadget ang pwede pong connect. Ay na laptop nyo, pwede na guys, computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer, mga lima po. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa. Good na rin guys, pang-indoors and pang-outdoors na mga malagpansa. Humabol-habol na guys sa pag-check out habang discount, iba tayo mga lima ko. Sulitin na guys sa pag-checking out. Ayan, sino ba dyan guys ang gusto umabol habang discounted pa tayo mga managkwansa natin? Okay na madam ko, nakano ka na madam Jean, no? Nakacheck out ka na madam ko, nakita nga dito madam Jean. Pumasok na may niyo pong check out madam ko dito, thank you so much. Ayan, sino ba dyan guys ang gustong mabula habang discounted pa tayo mga mima ko? Ayan, paano po gamitin yan? Itong ating pong basket number 1, madali na po itong gamitin madam kwanso natin. Basket number 1 mga madam ko madaling gamitin, isasaksak mo lang ito madam isa. Isasaksak mo lang ito sa inyong outlet. Kapag po ito nakasaksak na yan sa ating outlet at naka-on na po ito, diretso, connect ka naman po dito. Diretso, connect ka na sa ating wifi. Paano pang pag-connect? I-type lang po ang password niya, mima ko. I-type lang po ang password niya sa inyong pong gadget. Ang kanyang wifi ni Mimo, wifi password, dito po siya nakasulat. Wifi ni po niya, wifi password, mima, dito po siya nakasulat, madam. Guys, sabon na sa mga gusto makabot dyan habang discounted pa tayo. Mabilis malakas na yan, sumagat ng signal, up to 150 Mbps na yan. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa. Good na rin po ito pang indoor and good na pang outdoor mga mima ko. Ayan, namabol-abol na sa pag-check out. Yes po, kailangan ba itong noodle madam ko? Yes, kay Sir Fast is over. Ayan, meron po itong liquid load upon checkout, good for 1 day. Ayan, meron po siyang free na load, good for 1 day upon checking out. Si basket number 1,
hindi na po kailangan lagyan ng SIM card. Si basket number 2, nilalagyan po ng SIM card. Yun po yung pinagkaiba nilang dalawa. Okay, si basket number 1, no, hindi na po siyang lagyan ng SIM card. Basket number 2, nilalagyan pa ng SIM card. At si basket number 1, dito mo siya mabibilan po ng kanyang load. Dito po sa kanyang QR code. Kailangan mo lang po ma-scan ang kanyang QR code, mga madam concern natin. Guys, sabon na sa pag-check at tabang discount pa tayo mga lima ko. Again, basket number 1 po, ano rin na siyang lagyan ng SIM card. Basket number 2, nilalagyan ng SIM card. Basket number 1, dito mo siya mabibilhan ng load sa kanyang QR code. Yes po, basket number 1, open line. Ayan, naka-open line po basket number 1. Hindi mo na po ito kailangan pang lagyan ng SIM card, mga madam. No need na pong lagyan ng SIM card si basket number 1 dahil po ito may built-in SIM card na siya. Anong klase SIM card po ang meron dito? Lahat na po ng klase, mga madam Kwanza. Ayan, lahat na po ng klaseng SIM card na kay basket 1 na. May smart na yan sa loob. May dito na siya. May gomo na siya. May TM na. May globe. May token text na Mima. Lahat na po ng SIM card kay basket number 1 naka-built-in na. Madam Kwanza, direct so connect ka na dito. Wala ka ng gastos ng SIM card dito. Wala ka na po kailangan i-set up. Wala ka na kailangan pang i-set up. Wala ka na kailangan pang i-download. Direct so connect ka na. Ayan, yes, Madam Wayne. Meron na po itong load na pwede mo na siyang maloadan ng unlimited. Meron na po itong 10 package load na po niyan, Mima. Pwede mo na pong pagpipilian. Kapag po tayo, Madam Wayne, mag-scan ng kanyang QR code sa likod, after po dyan mag-scan, may link po siyang lalabas. I-click mo lang po siya at doon ka na, Madam ko, pipili po ng kanyang load na available na mga nakapackage na. Ng mga naka-unli na. Yes, kailangan po siya nakasaksak lagi, Madam, kay Sir ka. Ayan, USB type po ito, plug and play. Kaya kailangan po talaga itong nakasaksak lagi. Gamit po yung ating mga USB adapter tulad dito. Pwede po itong i-connect na ng direct na sa mga laptop ninyo at computer, sa mga sasakyan, at kahit naman po anong klaseng power bank, compatible po si ating Wi-Fi. Kahit po anong klaseng power bank, pwede mo ito masaksak. Pwede kami po dyan mag-check out ng with power bank natin na kasama. Kapag po may Kwanza, mag-click ka ng basket natin dyan. Meron po dyan, may po dyan option po na dalawang klaseng pagpipilian. Ayan, meron po dyan guys dalawang pagpipilian. Kung gusto niyo po ng kahit saan ka na mapunta, madadala mo na, ito po yung kanyang nakasit na Wi-Fi po ito with power bank na po niyan. Ayan po yung kanyang power bank na saksakan po niyan. 8 to 12 hours na ito bago malubat. May flashlight po ang kanyang power bank. May flashlight na po yung kanyang power bank. Pwede mo na po ito magamit ang kanyang flashlight. Pwede ka pa dito mag-charge ng cellphone. Madam Wayne, kung gusto mo naman po ng TV, ayan si basket basket number 6 and 7 natin. Battery po silang dalawa. Ito po, battery, Madam ko, nilalagay po ng SIM card ito. Nag-iisang klase lang po yung ating Wi-Fi na hindi na kailangan pang gastusan ng SIM card. Si basket 1 lang po. Ayan guys, sabon na. Paano buksan? Saan po niya, Madam G? Madam G. Madam G, saan Madam po niya si basket number 1 po ba? Basket number 2, Madam G. Kung si basket number 2, Madam ko, ito po yung kanyang pagbukas. Ang pagbukas nito, Madam ko, pisil muna, Madam G. Pisil, and din tulak ang pagbukas. Ayan po yung kanyang lagayan ng SIM card, Mima. Dito po nakasulat ng kanyang Wi-Fi name and Wi-Fi password. Hindi po ito pwede sa smart at token text. Pero pwede po ito sa smart, Rocket SIM, PLDT, TIM, Globe, or GOMO. Pwede po ito magamitan si basket number 2. Ayan, may nakalagay naman 40 GB free data sa basket 2, makuha yun. Ayan, kapag po yan po sir, kailangan niyo po yan sir mag-PM sa customer service para ma-claim ang libreng load. Ayan, kailangan niyo po yan sir mag-PM po at po customer service. Ayan, kanina nung number yung kanina yung naka-belt basket 1.
Ay, madam ka, basket 1 po yun. Ay, kapag po mag-click po tayo ni basket number 1, meron po dyan dalawang option. Pwede pong pagpipilian. Pwede po kayo dyan mag-check out ng wifi lang po niyan o may kasama po niyang power bank. Ayan sa, kailangan niyo po yan sa i-PM po. Kapag po sa, hindi ka pa po dyan sa makakapag-connect kasi po wala pa siyang load. Wala pa yung load yung ating pong wifi sa fast is over. Kailangan niyo man sir mag-PM sa ating pong customer service para po ma-claim ang ating libreng load. Basket number 1, Madam Wayne, kung ka na dyan, Madam Wayne. Guys, sobrang laki ng discount ninyo ngayon, mga lima po. Ayan, sobrang laki mga madam po ng ating pong discount ngayon ng ating wifi. Again, mga lima po, hindi mo na kailangan pang gumastos ng SIM card dito, diretso, connect ka na sa kanya. Ayan, paano po? Madam, paano buksan? Madam, si Madam G, puto po yung inyong pong comment. Sabi nyo kayo na paano buksan, di ba? Hindi nag-reply na ako, madam, po kanina, nung sinabi nyo paano magbukas. Wala kang madam kanina nung nag-log anak ko, nag-reply ako, madam. Madam, nag-out ka ba nung nag-reply ako? Kasi, nung nag-comment ka, nag-reply ako sa inyo. Sabi ko nga po, paano buksan dito? Pisil muna siya, hindi tulak ang pagbukas ni ma. Di basket na mo ito, madam ko ha. Pisil muna dito, madam ko, pisil. Andin tulak ang pagbukas. Kailangan po malakas ang pagtulak ni ma. Ayan po yung ating lagay ng SIM card. Dito po nakasulat ng ating wifi password. Madam J, nakuha niyo po ba, madam? Madam G, nakuha niyo madam ko kung paano buksan. Madam G. Ayan, we got another notice. Thank you so much po sa nag-check out. Thank you so much po sa nag-check out po dyan, Madam Kwanza. Ayan, yes, madam ko kasi pagbago kasi siya, medyo bewahin pa yan. Kailangan mo siya, madam, lakasan talaga. Ayan, ganito ay Madam Jenny po siya nasisira. Lakasan mo lang, madam ko, pagbukas. Ang gawin niya, madam ko, pisil mo na. Pisil. Pisil ng malakas, sabay tulak ng malakas lima. Ang pagbukas. Madam Wayne, mag-comment lang po ng done check out, Madam Wayne. And kay Sir Ka, kapag po kayo rin nakapag-check out na, ayan pa po, kayo po ay pasok sa tipong priority shipment ng ating wifi. Ayan, umabol na mga lima sa hindi pa nakahabol. Basket number 1 po yung ating bestseller na wifi. Madaling gamitin, hindi mo na kailangan pang gumastos ng SIM card, mga madam. Dahil po may built-in SIM card na si basket number 1. May built-in SIM card na si basket number 1 natin. Anong klaseng SIM card ang meron ito? Mima ko ang sa atin lahat na po. Lahat na po ng klaseng SIM card nasa kanya na. May smart na yan sa loob. May dito na siya. May gumo na siya. May team na. May globe. May token text na Mima. All in one na mga madam. Kaya dito hindi mo na kailangan pang gumastos ng SIM card. Load na lang ang kulang mo sa kanya upon checking out. Ayan. Sige po sa fast is over. Awit mo lang po sa repalot ko niyo pong PM. Ayan guys, habol na sa pag-check out habang discounting pa tayo. Sir, fast is over. Kailan po ba yan, sir, dumating po yung wifi po ninyo, sir? Kailan po ba yan, sir, dumating po sa inyo? Ay, nag-isa sino pa ang gusto makahabol, mga madam po guys, sa habang discounted pa tayo, mga mima. Mabilis malakas na yan sumagat ng signal. Up to 150 Mbps na yan. 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget. Ang pwedeng kamalit. Kung kahapon po yan, sir, wala yan, sir, load na libre na good po 1D. Ayan, sir. Dapat po meron na po dyan, sir, libreng load. Saan ba dyan, sir? Si basket ka ba, sir? Sir, fast is over. Ito po ba inyong po tutukoy? Ito aking awak po ba, sir, inyong po tutukoy? Ito kay Madam Flo. Davidso, kunin ka na, Madam po dito. Madam Flo, Davidso, kunin ka na kay ating wifi, Madam Flo. Wala ka nang i-sit up, wala ka nang i-download, Madam Flo. Isasaksak mo na lang ito, Madam Flo, sa ating outlet. Gamit ka lang dito ng USB adapter, Mima. Gamit ka lang dito, Madam Flo, ito ng USB adapter, isaksak sa outlet. Kapag po ito nakasaksak na, Madam ko, at naka-on na siya, Davidso, kunin ka na, Madam po dito. No need nang maglagay ng SIM card, wala ka na po kailangan din pong i-sit up, wala ka na kailangan din pong i-download, hindi mo na kailangan mag-register ng SIM card, Madam Flo, diretso connect ka na. Isasaksak sa outlet. Kapag ito ay nakasaksak na yan at naka-on na,
i-diretso mo na po dito, i-connect ang wifi ay mga gadget ninyo. Paano po ang pag-connect? I-on lang po ang wifi ng cellphone at kapag po yan ay naka-on na, hanapin mo lang doon ang ating wifi name at i-type mo lang ang password niya, madam. Password po nito nasa likod ng nakasulat, wifi name po niya in wifi password. Paano maludan dahil hindi na kailangan ng SIM card? Dito po sa kanyang QR code. Every time na gusto mo siyang loadan, kailangan mo lang po siya ma-scan ang kanyang QR code. Kailangan mo lang po ma-scan ang kanyang QR code sa likod. Every time na gusto mo itong load, dito ka po magpapaload. Hanggang 10 na po ang pwedeng kumunit, Madam Flo. Hanggang 10 na. Ayan sa fast is over, dapat po sir, may load ka na po dyan. Madam, hindi mo rin madam buksan, madam. Ako hindi mo ng G. Ipabukas niyo po yan sa lalaki po dyan, madam po ng malakas-lakas. Sila po mabukas, madam po ko na yan, pangkas pagbukas ng ating wifi. Basta madam G, tinuon ko na madam po sa inyo paano siya buksan. Mima, pisil, dito pisil, andi tulak. Madam ko, ulitin ko po madam ko ha. Ayan pisil, madam ko ng malakas, andi tulak. Ayan. Ayan pisil, mima pisil, andi tulak. Mima, ulitin ko ulit. Pisil, dito po madam ko ng malakas, andi tulak. Tulak madam ko, ganyan ang tulak ha, ganyan. Ang tulak madam ko. Ayan, kailangan madam ko malakas sa pagtulak, mima. Kung wala po tayong malakas, madam ko, ipabukas po sa lalaki, madam ko dyan, na malakas-lakas, mima. Ayan, kailangan sa ng malakas, madam kasi po kapag bago siya, medyo, bearing po yung ating wifi, medyo matigas po siya buksan kapag bago-bago pa, mima ko. Ayan, guys, sa sino pa ang gusto humabol? Madam Flo, igo mo na madam ko yan habang discount, diba tayo? Libre mo na po, madam ko, ang SIM card, di basket number 1 natin. Ayan, libre na po ang SIM card ni basket number 1, Mima. Wala nang SIM card na kailangan pa. Wala ka nang kailangan din pong i-set up. Wala ka nang kailangan din pong i-download, madam. Diretso ulit ka pa dito, madam po. Guys, kung naghahanap kayo ng unlimited ang internet, Mima, ito na po si basket number 1, magandang gamitin. Dahil po yung kanya pong load is, pwede mo na siyang maloadan ng 1 month unlimited. Ayan, Madam Watsumi, thank you so much sa pag-share ng live. Thank you so much sa pag-share. Madam Flo, gumawa na dyan, Madam Flo. Guys, 8 to 10 device na pwedeng kumunit, Mima. 8 to 10 device na pwede pong kumunit dito, kaya lahat na kayo sa bahay, 1 to sawa na sa pag-connect. Hindi lang po isa ang pwede pong kumunit dito hanggang 10 na mga mima ko. Mabilis malakas na yan, sumagat ng signal. Up to 150 Mbps na yan mga madam. Okay, up to 150 Mbps na yan. 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong kumunit. Laptop nyo dito, pwede na mga mima ko. Computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Dito mga mamsi ko, tipid ka na, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa mga madam. Lahat pa kayo sa bahay, 1 to sawa na sa pag-connect. Lahat pa kayo sa bahay mga madam ko, ayan, naka-unlimited na. Dahil po yung ating wifi, pwede mo na po siyang maludan ng 1 month unlimited. And tamang-tama rin po sa mga naghanap po dyan ng wifi na monthly na ang internet. Ito si basket number 1. Available na sa kanya ang load na 1 month unlimited at naka-all data pa ang kanyang load. Naka 3-in-1 switch SIM networks na pa sa kanya mga mima ko. Mga madam, naka 3-in-1 switch SIM networks ka pa. Ibig sabihin po ng 3-in-1 na yan, pwede mo na siyang malipat kay Smart, kay Dito at kay Gumo kung ano ang malakas na signal sa mga lugar na pinupuntahan ninyo. Dahil po 3-in-1 na ang signal mo. Mima 3-in-1 na. At yung load po niya pang all-in-1 na din po. Naka-all data na ang load niyan mga mima ko. Guys, sumabol-habol na sa pa-check out. Mabilis, malakas na yan sumagap ng signal up to 150 Mbps na yan. Kung gusto niyo po ng mas nakatipid kayo, mas nag-i-enjoy kayo mga mima ko, i-go nyo na si basket number 1. Ayan, limited stock, limited time, limited offer lang po tayo mga madam ko. Guys, habang nakabagsak presyo yung ating wifi, humabol-habol na po tayo sa pag-checking out.
Humabol-habol na mga mima ko sa pag-checking out. Mabilis malakas na yan sumagat ng signal mga madam. Ayan, Madam Miss Maulit. Kung nandiyan magandang sa pag-check out. Kung naghanap ka madam po ng unlimited na ang internet mima, igo mo na itong basket number 1. Mima po answer guys, libre mo na ang SIM card dito mga madam. Libre na po ang SIM card mo kay basket number 1, Madam Kwanza. Hindi mo na kailangan pang gumastos ng SIM card dito, mima ko. Diretso, connect ka na sa kanya. Okay, mabilis malakas na yan. Sumagat ng signal. Up to 150 Mbps na yan, Madam Kwanza. Up to 150 Mbps na yan. Tipid ka na dito. Less gastos ka na dito. Less monthly billing ka pa dito. Good na rin po ito pang indoor and pang outdoor na. Ayan, 10 gadget pa pwede kumunit mga madam ko. 10 gadget na pwede pong kumunit. Laptop nyo dito, pwede na madam. Computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Ayan, habol na mima ko sa pag-check out. Kung gusto mo ng mas nakatipid, gusto mo ng mas nag-enjoy at naghanap ka ng unlimited na internet, ito na si basket number 1. Ayan, Madam Miss Maulit, madali lang po itong gamitin, madam ko. Isasaksak mo na lang ito sa inyong outlet, mima. Isasaksak mo na lang ito sa inyong outlet, madam. Gamit yan po ng USB adapter natin, madam ko. Kapag kasi mag-check out ka ng wifi lang po talaga siya. Kailangan mo siyang gamitin ng USB adapter dahil ito ay USB type plug-in play, mima ko. Kapag po ito nakasaksak na yan sa ating outlet, madam, at naka-on na siya, diretso, connect ka na sa kanya, mima ko. Wala na kailangan SIM card, hindi mo na kailangan pang maglagay ng SIM card dahil po may SIM card na po sa loob, madam ko. Anong klaseng SIM card ang meron siya? Lahat na po ng klaseng SIM card, mima. May smart na yan sa loob, may dito na siya, may guma na, may TM, may globe, may tumintics na, all-in-one ang SIM card niya na nasa loob, built-in na, diretso, connect ka pa. Wala ka nang i-set up, wala ka nang i-download, madam. Hindi mo na kailangan pang mag-register ng SIM card sa kanya. Asking, madam, po diretso, kunin ka na kay ating wifi. Ang kanyang password ninyo nasa likod na po. Wifi po niya yung wifi password nasa likod na ng ating wifi. Diretso, kunin ka na kay ating wifi. Ayan, kumukunik ka dito to password na pumima ko. I-on mo lang ang wifi ng cellphone ninyo, i-type ang password, madam. Ganun lang madam ko dali ang pag-connect. Madam Miss Mawit. Madam Miss Mawit, 10 na po pwede kumonek. Ito po ay wifi na, loadable na wifi natin na pwede mo na siyang maluda ng 1 month unlimited. Paano po ito maludan? Dahil hindi na kailangan gastusan ng SIM card, mima. Pero yes, kailangan pa natin loadan ito. Paano maludan? Dito po mismo sa kanyang QR code. Meron po siyang sarili po niyang QR code dito po mismo na to. I-scan mo lang yan. Dahil po dito po tayo bibili ng kanyang load sa kanyang QR code na yan. Diyan mo lang kumaragpuan sa mabibili ang kanyang load. Paano mga madam ko, kailangan niya po ma-scan ang kanyang QR code sa likod. Ayan, kapag po gusto po natin mag-load ng wifi na to. Ang kinaganda naman po ng kanyang load, mga mima ko, naka-unlimited na at naka-all data pa. Ibig sabihin po ng all data, one time ka lang magpa-load. Lahat ng SIM card na naka-built-in na loadan mo na. Kung magkano po ang niload mo sa kanya, yun din po ang load ng bawat SIM card na meron siya. Kung mag-load ka sa kanya, madam po ng 1 month unlimited, lahat ng SIM card naka 1 month unlimited na. Kung mag-load ka naman po sa kanya ng 3 months unlimited, lahat ng SIM card, madam po naka 3 months unlimited na, madam. Madam Miss Mawit, habang na dyan sa pag-check out, mabilis na po ito. Malakas na sumagat ng signal, up to 150 Mbps na, madam ko. Ay na up to 150 Mbps na yan, madam po, kaya sulit na talaga ang check out mo dito at pag-amit. Tipid ka na, less gastos ka na, less monthly billing ka pa, 3-in-1 switching networks ka pa sa kanya mga madam. Ay na 3-in-1 switching networks ka pa sa ating wifi. Guys, sumabol na po kayo sa pag-check at mga mima ko, sulit-sulitin nyo na. Dito mga madam po, tipid ka na, less gastos ka na, less monthly billing ka na. Ay, madam Miss Mawit, kung ka na dyan madam po sa pag-check out habang discounted pa tayo, madam ko. Madaling gamitin, wala nang i-set up dito, wala ka nang kailangan pang i-download, madam. Wala ka nang kailangan pang i-register, mima ko. Diretso, kunin ka na kay ating wifi.
Guys, sabon na sa pag-check out. Pwede po kayo dyan madam kung mag-check out ng wifi lang o may kasama po niyang power bank. Mima. Ayan, ito po yung ating pong may kasama pong power bank. Depende po sa inyo mga madam ko kung mag-check out ka dyan ng wifi lang natin o may kasama po niyang power bank mga madam. Ang ating pong power bank, naka 3-in-1 na. Pwede ka na po dito mag-charge ng cellphone. May flashlight na rin pong kasama ito. May flashlight na kasama yung ating power bank mga madam kwasa. Na pwede mo lang magamit mga mima ko. 8 to 12 hours na yan bago malubot mga madam ko. Ayan, we got another order. Thank you so much sa nag-checking out. Thank you so much po sa nag-check out dyan. Mima ko, mag-comment po tayo ng done check out sa nakapag-check out na dahil po pasok ka sa ating pong priority shipment ni ating wifi. Sulit na sulit ang mga mima ko ang check out nyo dito mga madam. Ayan, mabilis malakas na yan sumagat ng signal. Up to 150 Mbps na yan. 20 meters na po ang kanyang coverage. 10 gadget na ang pwede pong comment. Laptop nyo dito, pwede na mga madam. Computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, kwenta. Tipid ka na, less gastos ka pa. Less monthly billing ka pa dito. Good na rin po ito pang indoor and pang outdoor na. Kung naghahanap ka ng wifi madam na gusto mo na yung unlimited na kanyang internet, ito na mima ko ang magandang i-check out nyo. Mabilis malakas na yan sumagat ng signal. Up to 150 Mbps na yan mga madam. Okay, up to 150 Mbps na yan. Tipid ka na dito, less gastos ka pa. Less monthly billing ka pa. Good na rin po ito pang indoor and pang outdoor na mima. Ayan, mabilis malakas na yan sumagat ng signal. Guys, sumabol-habol na sa pag-check out habang discounted pa tayo mga mima. Ayan na, sulit-sulitin na guys sa pag-check out. Mabilis malakas na yan sumagat ng signal. Up to 150 Mbps na yan mga madam ko. Okay, up to 150 Mbps na po yung ating wifi. Sino ba din guys ang gusto humabol habang naka-sale at naka-promo tayo mga mima? Madaling gamitin, hindi mo na kailangan pang gumastos ng SIM card dito mga madam. Wala nang SIM card na kailangan pa dito mga madam ko. Diretso, kunin ka na kay ating wifi mga mima ko. Ayan, mabilis malakas na yan sumagat ng signal. Up to 150 Mbps na yan mga mima. Okay, up to 150 Mbps na yan. Tipid ka na dito. Less gastos ka na dito. Less monthly billing ka na. Good na rin po ito pang indoor and pang outdoor na. Sulit na mga mima ang check out mo dito mga madam. Okay mga madam ko, guys, wala na po ba ang gustong umabol guys? Ayan, wala na po ba guys gusto umabol dyan? Sino pa? Sino pa dyan mga madam ko, guys, ang gusto magkaroon ng sariling wifi internet? Na hindi na po kailangan lagyan ng SIM card. May makuha, hindi mo na kailangan pang maglagay ng SIM card dito. Diretso, connect ka na kay ating wifi. 10 gadget na guys ang pwede pong connect. Laptop nyo dito, pwede na computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, kwenta. Tipid ka na dito mga madagpasa, less gastos ka na, less monthly billing ka na. Ayan guys, sabol na sa pag-check out. Humabol-habol na mima ko. Ayan, sino ba dyan guys na gusto magpa-flex ng items o may mga katanungan po dyan? Anong klaseng wifi po yung ating hanap mga madagpasa natin? Ayan, sino ba dyan guys na gusto makahabol habang discounted pa tayo mga mima? Mabilis malakas na yan sumagat ng signal. Up to 150 Mbps na yan mga madagpasa natin. Ayan, dito mga mima, tipid ka na, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa. Good na rin po ito pang indoor and pang outdoor na mga madam ko. Ayan, mabilis malakas yan guys, sumagat ng signal. Up to 150 Mbps na yan. 20 meters na po kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong comment. Ayan, mga mima ko guys, sa 10 gadget na pwede pong comment. Madali na po itong gamitin mga madam ko, hindi na po ito kailangan pang gastos na ng SIM card mga mima. Ayan, dahil may built-in SIM card na po ito mga madam. Okay na po klaseng SIM card ang meron siya. Lahat na po ng klaseng SIM card nasa kanya ng mga mima. Ayan na guys, mabilis malakas na yan, sumagat ng signal. Up to 150 Mbps na yan. 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong connect.
Mima, 10 gadget na pwede pong kumalit dito. Laptop nyo, pwede na. Computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Ay, nag-isa sulit-sulit na sa pag-checkout habang discounted pa tayo, Mima. Ayan, sino ba dyan guys ang gusto humabol? Gusto humabol, gusto magkaroon ng sariling wifi internet, Mima. Ayan guys, humabol-habol na sa pag-check out habang discounted pa tayo mga malagkwansa. Mabilis malakas na yan sumagot ng signal up to 150 Mbps na yan mga Mima ko. Tipid ka na nito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa mga Mima. Ayan, comment lang po sa mga gusto magpa-flex dyan ng items natin. Ayan na, packet wifi, na-loadable na. Mabilis malakas na yan guys, sumagat ng signal. With built-in SIM card na rin po ito. Madaling gamitin, wala ka nang set up dito. Wala ka nang kailangan pang i-download dito mga madam ko. Ready to use ka na sa ating wifi and ready to connect ka na mga Mima. Ayan, mabilis malakas yan mga madam ko guys, sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan. Dito mga Mima ko, tipid ka ng less gastos ka na, less monthly billing ka pa mga madam ko. Ayan, humabol-habol na guys sa pag-checkout habang discounted pa tayo mga Mima ko. Ayan, sino din guys ang gusto humabol? Packet wifi na guys na madaling gamitin. Hindi na po ito kailangan lagyan ng SIM card mga Mima ko. Guys, hindi na po kailangan lagyan ng SIM card ng ating wifi. Diretso, connect ka na dito mga madam ko. Mabilis na kasi yan sumagot ng signal up to 150 Mbps na yan mga Mima. Ayan, up to 150 Mbps na yan, 20 meters na kanyang coverage. 10 gadget na pwede pong connect. Ayan guys, sa laptop nyo, pwede na. Computer nyo, pwede na. iPad, tablet, smart TV, printer. Ayan, sino din guys ang gustong humabol? Gustong magkaroon ng sariling wifi internet. Mima ko habol na dyan sa pag-checking out. Wala ka nang set up, wala ka nang kailangan pang i-download. Diretso, connect ka na kay ating wifi mga Mima. Ayan guys, mabilis mo na kasi yan sumagat ng signal. Up to 150 Mbps na yan mga Mima ko. Ayan, up to 150 Mbps din mga madam. Ayan madam G, meron po siyang ventilation sa gilid. Meron po siyang ventilation sa side by side Mima, kaya no walls po tayo. Madam sa GDV, meron po siyang ventilation sa gilid madam ko. Ayan mga Mima guys, kung kayo po ay naghahanap ng wifi na gusto mo na yung unlimited ng kanyang internet Mima, igo yun na si basket number 1 mga madam ko. Guys, i-go nyo na si basket number 1 habang discounted po tayo mga Mima ko. Ayan, sulit-sulit na guys sa pag-check out mga madagpuan sa natin guys habang nakasale at nakapunta tayo mga Mima. Okay guys, sino ba gusto makabot dyan mga madagpuan sa? Umabot na muna sa pag-check out. Kung naghanap ka ng packet wifi na gusto mo na guys yung unlimited na kanyang internet Mima, i-go nyo na itong basket number. Madali lang po itong gamitin, wala ka nang kailangan pang i-set up. Wala ka nang kailangan pang i-set up dito, hindi mo na kailangan pang maglagay ng SIM card, madam po answer natin. Label mo na po ang SIM card dito mga Mima ko. Ay nag-isa, label mo na po ang SIM card kay basket number 1. Anong klaseng SIM card ang meron siya? Lahat na po ng klaseng SIM card mga madam. May smart na yan, may dito na siya, may gumo na, may TM, may globe, may talking fix na. All-in, wala po ang SIM card na meron siya. Ay na all-in, wala mang Mima po ang SIM card na meron siya. Mabilis malakas na yan sumagat ng signal. Up to 150 Mbps na yan, 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget na pwede pong connect. Mima ko, 10 gadget na pwede pong connect dito. Walang pili sa gadget natin mga madam, mapa-cellphone man, laptop, computer, iPad, tablet, smart TV, printer. Dito mga Mima ko, tipid ka na, less gastos ka pa mga madam. Tipid ka na, less gastos ka pa dito, less monthly billing ka pa. Good na rin po ito pang indoor and pang outdoor. Ayan guys, sabon na sa mga gusto umabot dyan na habang discounted pa tayo.
Mima, sulit-sulitin na. Madali lang po itong gamitin, isasaksak mo lang ito sa inyong outlet. Isasaksak mo lang ito sa inyong outlet. Kapag po ito nakasaksak na ito at naka-on na, diretso, connect ka naman ang po answer natin dito. Paano bang pag-connect? I-on mo lang ang wifi ng cellphone, i-type ang password doon. Ayan guys, once po kayo ay nakapag-connect na, load na lang po ang kulang mo sa kanya. Paano po ito maludan? Dito lang po sa kanyang QR code sa likod. Meron po siyang sarili po niyang QR code sa likod na kailangan mo lang siya mag-scan mga madam ko. Kailangan niyo lang guys ma-scan ang kanyang QR code sa likod dahil po dito po tayo magpapaload ng load ni ating Wi-Fi. Ay na guys, sabon lang sa mga gusto makabot dyan habang discounted pa tayo. Mabilis malakas na yan, sumagap ng signal. Up to 150 Mbps na yan. 20 meters na po ang kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong kumonect. May makuha 10 gadget ang pwede pong kumonect. Laptop nyo dito, pwede na. Computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa. Good na ito pag-indoor in pang-outdoor na lima. Good na pag-indoor in pang-outdoor na. Ay, nagay sabon na pocket wifi na 3-in-1 switching networks ka na dito mga oran ko. Okay, 3-in-1 switching networks ka na kay ating wifi lima. Madali na po itong gamitin mga malamang, hindi na po ito kailangan pang lagyan ng SIM card mga lima. Hindi mo na kailangan pang lagyan ng SIM card dito, diretso connect ka na dito. Mabilis malakas na yan, sumagat ng signal. Up to 150 Mbps na yan, 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong kumonect. Okay, 10 gadget na mga mima po pwede pong kumonect sa ating Wi-Fi. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka na, good na rin po ito pang indoor and pang outdoor na. Ayan, humabol-habol na mga mima habang discounted pa tayo mga madam. Guys, sulit-sulitin na sa pag-checking out. Pocket wifi na loadable na, madaling gamitin, hindi mo na po kailangan pang gumastos ng SIM card dito. Diretso connect ka na kay ating wifi. Mabilis malakas na yan, sumagat ng signal up to 150 Mbps na yun. Ayan guys, sabon na sa pag-check out. Ayan guys, hanggang 10 po. Madam Ate Sir Dan, 8 to 10 device ang pwede pong cover. 8 to 10 device na mga Madam Cancer ang pwede pong cover. Ayan, madali lang po itong gamitin. Diretso, connect ka na po dito mga Madam Cancer natin. Again, wala ka na po kailangan pang i-set up o i-download ito. Diretso, connect ka na mga mima ko. Ito po guys ay loadable na ng pocket wifi natin. Ayan guys, na kanya pong load is naka-unlimited na. Ayan, naka-unlimited na guys ang kanyang load at naka-all data pa. Madaling gamitin mga mima ko, isasaksak mo lang ito sa inyong outlet. Isasaksak mo lang mga marag ito sa ating outlet mga marag pansa. Kapag po tayo guys ay nakasaksak na sa ating pong outlet ito mga marag ko, diretso ko nagkala po dito mga mima ko. Wala ka nang i-set up, wala ka nang kailangan pang i-download mga marag ko. Ayan, hanggang 10 na po mga marag ko guys ang pwede kong kumonect. Ay, huwag ibig po, Sir Dan, hindi makakunik. Baka po wala ka pong load, Sir Dan. Sir Dan, si basket number 1 po ba niyo pong tinutukoy, Sir Dan? Baka po wala ka pong load, Sir Dan. Ayan, sino din guys ang gusto umabol habang discounted pa tayo mga malampuas. Guys, habol na sa pag-check out habang naka-sale at nakapumo tayo mga malampuas. Pocket wifi na ready to use ka na and ready to connect ka na mga malampuas. Ayan, baka po Sir Dan, yung niload po ninyo is hindi po unlimited. Magkano po ba sa inyo pong niload? Yung mismo po ba siya unlimited na load po ba niya o yung 40 GB na good po 1 month? Dalawa kasi yung kanyang 1 month. 40 GB good po 1 month o yung 1 month unlimited po niya mismo. Ayan, pwede po sa Go sa Pokemon, pwede po sa Go SIM kasi basket number 2. Dalawang SIM card po ang hindi pwede sa kanya, Smart at Token Text. Smart at Token Text ang hindi pwede kay basket number 2.
599 2 months. Sir, hindi po siya unlimited, Sir Dan. Yan po ay GB siya. Ibig sabihin po, Sir Dan, damo po na marami pong kumaniko, babad ka sa inyong internet, mabilis po yun sila maubos. Kung nakalagay po dyan, Sir, na 2 months, expired yan ng 2 months. Yung nakalagay po dyan sa na GB, kapag po yan, Sir, ay nakalagay po yan ng GB, ibig sabihin po, may limit po ang load mo. Kung nakalagay po yan, Sir, na unlimited, yun po ay wala ka ng limit doon. Nakalagay po yan, Sir, na 2 months kasi po 2 months po siya mag-expire. So, hindi po siya ibig sabihin na kailangan 2 months mo sila maubos yung load niyo. Ayan, yes po. Yes po kay Sir G4, kailangan po siyang loadan. Si ate pong wifi ay, ito basket number 1 po na aking hawak. Hindi na po ito kailangan lagyan ng SIM card, pero kailangan mo siyang loadan. Paano po ito maludan? Dito po sa kanyang QR code sa likod. Dito po sa kanyang QR code sa likod. Ang sabi ng bakla ng nakausap po 14 GB good po 1 month. Expired po yan, Sir, ng 1 month. Yung 14 GB expired ng 1 month. Basta kapag po kayo ay mag-load ng kanyang QR code, Sir, ayan, may nakalagay po dyan unlimited. Yun po talaga ay walang 1 to sawa ka na sa kanyang load. Pero kapag po yan, Sir, ay nakalagay po siya ng GB, kahit po nakalagay po yan, Sir, ng 1 year o 3 months o 6 months, hindi po ibig sabihin po na aabot siya sa kanyang buwan. Kumaga, yun na po, Sir, ang limit ng expiration ng load niya. Kung gusto mo siyang matipid. Pero hindi po siya advisable sa mga lagi pong nababad sa internet, marami po ang gadget, kailangan po ang bagay po sa inyo, yung load nyo sa kanya is 1 month unlimited. Ayan, kasi nga po, Sir, sa load po ninyo yun, Sir. Kapag po yung ating pong load is limit lang, ayan, tapos po babad ka sa internet, ayan, habang focus na po yung load po ninyo, Sir, pwede na po siya. Kaya mas maganda po talaga, Sir Dan, na kung kayo po ay talagang kailangan nyo ng pangmalakasang wifi, gusto mo yung talagang 1 to sawa ka na, loadan mo siya ng 1 month unlimited, Sir Dan. Paano magpalag di basket number 1? Meron po itong sarili po niyang QR code sa likod, Sir, Madam ko. Meron po siyang QR code sa likod po niya na kailangan mo lang po siya i-scan. Dito po tayo mag-top up ng kanyang load. Every time po na gusto mo siyang loadan, kailangan mo lang ito ma-scan ang kanyang QR code sa likod po. Pwede po smart yung only 5G na load. Madam, hindi po siya pwede, Madam, sa 5G. Hindi po pwede ang 5G, Madam ko, ay 5G na dito load sa basket number 2, 3, and 4. Basta, yung mga wifi po natin na mga nilalagyan ng SIM card, hindi po sila pwede sa, sa SIM card na 5G na, pwede siya sa SIM card na 5G, pero hindi po siya pwede sa unlimited na 5G, Madam. Madam Juan Ampa. Ayan, maganda mo lang po kung guys ay naghanap ng unlimited, si basket number 1 kasi, available na po sa kanya ang unlimited na 1 month. Ang green, di ko napapasok ang wifi kahit anong scan. Naka-biblit na ng green. Ano po sa Sir Dan ang green pagkakulay green po niya? Pagka-light green po ba siya, Sir Dan? Yung kanya po ang ilaw na pagka-green is light green po ba siya o dark green? Pwede ka din po, Sir Dan, mag-PM po sa ating customer service, Sir Dan. I-click mo lang, Sir Dan, yung basket number 1 natin po dyan. Ayan. Yes, wala po siyang load, Sir. Wala po siyang load kapag ganyan po siya. Kapag po yellow green po siya, wala ka na pong load yan, kailangan mo na siyang loadan. Kailangan mo na siyang loadan kapag yellow green po siya, wala ka na pong load yan. Ayan, wala po bang pwedeng unli po 1 month para sa basket 2? Depende mo lang po, Madam Juan, depende po yan sa SIM card natin ginamit. Ayan, pwede po kayo magtingin sa mga Gcash ninyo para po may idea kayo kung magkano po yung mga 1 month ng mga SIM card na ginagamit natin. Ayan guys, habang nasa pag-check out. Nakapag-pay ka na ba, Sir Dan? Relax ka lang po, Sir Dan. Nakapag-pay ka na po ba sa tipong customer service, Sir Dan? Ayan, nasino din guys kung gusto umabol. Habang discounting pa tayo sa Madam Juan sa tiga sa basket SIM card. Basket number 1. Wait na guys, luwali mating gadget. Okay, sino guys ang gustong mabay? Pero yung only 5G di po pwede, hindi po siya pwede lima. Kasi po 4G lang po yung ating Wi-Fi. Pwede mo siyang magamitan ng 5G na SIM card, pero hindi po siya pwede sa unlimited na 5G.
Ayan, Sir Dan, kapag po yellow green po yan, Sir Dan, kailangan mo siyang loadan. Same lang po, Sir Dan, kapag mag-PM ka rin po sa ating customer service, yun din po, Sir Dan, ang i-suggest nila sa inyo. Kasi kailangan mo siyang loadan, Sir Dan. Paano mo yan, Sir, magagamit kung wala po siyang load? Kailangan po yan, Sir, maloadan si Wi-Fi ninyo. Yun lang po, Sir, ang kulang sa kanya, load na lang. Kaya kulang po kayong internet po. Kaya po yan ay kulay yellow green po siya kasi wala kayong load. Kailangan mo na siyang loadan. Ayan guys, sabon na sa pad checking out. Again si basket number 1. Kasi nga po sir, ang inyo pong niload is may limit nga po. Kung gusto mo sir Dan, nang walang limit po ang load ninyo, i-load mo sa kanya yung 1 month unlimited sir. Yun po talaga is wala kang limit doon sir. Yun po talaga sir is 1 month unlimited talaga siya. Kapag kasi ang inyo pong niload sa kanya is yung GB, kahit po mag-load kayo sa mga cellphone, kahit po mag-load kayo sa mga cellphone, basta GB po yung ating i-load, hindi po talaga siya inaabot po ng limit po ng kanyang expired date. Naubos na po yan. Kasi po may limit po yung ating load. Lalo na kapag po yung ating pong load is gamit na gamit po ng ating mga gadget. Ayan. Kasi po sir, may limit na po yung load ninyo sir doon. Ang gawin niyo po sir, try niyo po sir mag-load ng 1 month para kung makita niyo po talaga na 1 month po talaga yan sir yung ating pong load. Kasi kapag po mag-load po kayo ng, ayan kasi po yung nakalagay po dyan na 2 months, expiration po niya yon. So ibig sabihin po na nakalagay po siya na 2 months sir, is hindi po ibig sabihin na kailangan po aabot po ng 2 months ang inyo pong load kasi nga po yung kanyang expiration is 2 months. Ayun yun nga po sir, may limit kasi yung ating pong GB. Damo po na babad ka po sa internet, mabilis po talaga siyang maubos kung ang iload mo sa kanya is GB lang po. Kasi po Madam Juan, 4G po yung ating Wi-Fi, kaya pwede po siya pwede sa 5G. 5G na unlimited. Pero yung ating pong Wi-Fi tulad ni basket number 7 natin siya po ay 5G, kaya pwede mo siyang maloadan ng 5G. Kahit di po Madam Juan, kahit di po yung ating cellphone, di ba yung ating, may mga cellphone na 4G lang, may mga cellphone na 5G. Kung mag-load ka sa cellphone ng 5G, hindi po siya gagana. Kung ang cellphone mo is 4G. Kaya nakalagay po dyan is no internet ka kasi hindi po binabasa ni cellphone o ni SIM card ang inyo pong load na 5G. Kasi nga po, yung inyo pong cellphone is 4G lang o yung SIM card po ninyo is 4G lang. Hindi siya compatible sa 4G na SIM card ang 5G na unlimited. Ayan, sino ba dyan guys ang gustong humabol habang discounted pa tayo mga Madam Kwanza? Ay na basket number 1 ang po, hindi na po kailangan ng SIM card ito mga mama ko. Hindi na guys ang kailangan ng SIM card si basket number 1. Ready, twist ka na po dito mga Madam Kwanza. Wala nang i-sit up, wala nang i-download, so connect ka na. Load na lang po ang kulang mo kay basket number 1 natin upon checking out. Ayan na mga mima ko guys, load lang guys ang kulang kay basket number 1 upon checking out. Hindi na po ito kailangan ng SIM card mga Madam Kwanza dahil may built-in SIM card na po ito. 3-in-1 switching network sa pa sa kanya mga mima ko. Ayan guys, tama na po itong password, nasa likod na po nakasulat. Ayan na guys, nasa likod na po nakasulat guys na kanyang Wi-Fi password. Ayan, dito po yung kanyang QR code. Every time po na gusto nating loadan yung ating Wi-Fi, dito po tayo bibili ng kanyang load. Mga mima ko, dito po tayo bibili ng kanyang load kapag po tayo ay gusto pong magpa-load ng ating Wi-Fi. Every time po na gusto mo siyang loadan, i-scan nyo lang ang kanyang QR code sa likod. Ayan, habol nga sa mga gustong makahabol dyan mga mima. Kung gusto mo naman po ng Wi-Fi na nilalagyan ng SIM card, pwede nyo pong magamit si basket number 2. Basket number 2 o basket number 3. Ayan, si basket number 3 ay basket number 2 and 3. Nilalagyan po ito ng mga SIM card mga mima. Basta, dalawang klaseng SIM card po ang hindi pwede. Dalawang SIM card po ang hindi pwede sa ating basket number 2. Yung mga Wi-Fi po natin na nilalagyan ng SIM card, hindi po sila pwede sa smart, na pang cellphone at saka talking text. Pero pwede po silang magamitan ng SIM card na Smart Go, Rapid SIM, PLDT, TM Globe o GOMO mga mima ko, pwede po silang magamitan mga madam. Ayan guys, sample na sa mga gustong umabot dyan. Kung kayo po ay meron ng sariling SIM card, pwede na po kayo magamit ng basket number 2 o 3.
Ayan, sa mga ano naman po dyan, sa mga remote area, maganda si basket number 3 mga mima, kung kayo po ay nasa mga lugar na remote area. Ayan guys, sample na sa mga gusto makabulabang discounted pa tayo. Mabilis mo na kasi yan sumagot ng signal, up to 150 pace na yan, 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget na pwede pong common. Laptop nyo dito, pwede na computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka na. Good na may po ito pang indoor and pang outdoor na mga mima. Good na pang indoor and pang outdoor na. USB type na po yung ating Wi-Fi plug and play na po ito. Kaya pwede mo na ito makulit po ng direct na sa laptop natin at computer. Any power bank naman po compatible mga madam. Ayan, any power bank naman po compatible ang ating Wi-Fi. Kaya pwede mo na ito masaksak po ng direct na sa mga any power bank natin. Kung wala ka pang sariling power bank mga madam, pwede ka po dyan mag-check out ng with power bank natin or without. Kapag po mag-click po tayo ng basket natin, meron po tayo dyan dalawang option. Pwede ka dyan mag-check out ng Wi-Fi lang mga mima ko o may kasama pong power bank. Depende po sa gusto ninyo. Supporting po tayo ng COD payment, check out now, bayan with it. Support po tayo ng COD payment, check out now, bayan with it. Guys, sample na sa pag-check out habang discounted ba tayo mga mimi. Ayan, umabol-abol na guys sa pag-check out habang nakasale at nakapromo tayo. Ayan, pocket wifi na loadable na, madaling gamitin mga mima ko. Direct so, kunin ka na po dito mga madam. Mabilis, malakas na yan sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan mga mima. Ayan, up to 150 Mbps na yan, tipid ka na dito, less gastos ka na. Less monthly billing ka pa, good na rin po ito pang indoor and pang outdoor na. Ayan, sino yan guys ang gustong mabulabang discount pa tayo mga mima? Kumabulabol na guys sa pag-check out habang naka-sale at nakapromo tayo mga madam points. Okay guys, so wala na ba guys sa gusto mo dyan sino pa mga mima ko? Baka kasi si wala ka pong load sir. Sabi niyo nga po, ubos na po yung load niyo sir. Kapag po ganyan po siyang lumalabas, wala ka na pong load niyan. Kailangan mo nga po siyang loadan. Di ba sabi mo, ubos na po yung load niyo sir? Kaya po, ganyan po siyang lumalabas. Wala ka na pong load niyan sir. Kailangan mo na nga po siyang loadan. So, paano siya magagamit kung wala po siyang load? Guys, sumama na po sa pag-check ng Madam Kwanza guys sa habang nakasale at nakapungo tayo mga madam ko. Yes, USB type po si basket 1, basket 2, basket number 3 po natin Madam Kwanza. USB type po sila. Ayan, si basket number 4 and 5. Ayan. Ang charger po ng power bank is type C. Ang charger po ng power bank po madam ko is type C. Ayan guys, wala. Yes, madam ay nasa mic, up to 150 Mbps na po siya. Up to 150 Mbps na po yung ating Wi-Fi. Ayan, kapag po kayo ay naghanap po ng packet Wi-Fi na mga mima po na unlimited na ating gusto, guna kayo madam Kwanza sa ating pong. Ayan, basket number 1 mga madam Kwanza natin. Guys, humabol na sa pag-check out habang discounted pa tayo mga mima. So, sulitin na guys sa pag-check out habang naka-sale at naka-promo tayo. Mabilis malakas na yan sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan. 20 meters na kanyang coverage 10 gadget ang pwede pong kunin. Good na po ito pang indoor and pang outdoor na. Kung naghanap ka man ng kwansa na pang travel ninyo, maganda si basket number 1. 3-in-1 switching networks ka na sa kanya. At auto switching pa siya. Ay na 3-in-1 switching networks natin kung Wi-Fi auto switching na pa sa kanya mga madam ko. Ayan guys, sumabol-abol na sa pag-check out habang discounted pa tayo mga mima. Mabilis malakas na yan sumagat ng signal mga madam ko up to 150 Mbps na yan. Kung yan guys, pang indoor, pang outdoor na.
Madaling gamitin, wala ka na pong kailangan SIM card dito mga Mima. Wala na pong SIM card na kailangan kung mga madagpuan sa diretso, connect ka na kay ating Wi-Fi. Hindi na po kailangan ng SIM card guys, si basket number 1, ready to use na po ito. Ayan, mabilis mo na kasi yan guys, sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa. Good na po ito pang indoor and pang outdoor na. Hindi na po kailangan ng SIM card ito mga walang kwanso guys, ready to use ka na guys dito. Wala nang sit up, wala ka nang kailangan din pong i-download. David, so connect ka na sa kanya. Ayan, sino ba dyan guys ang naghanap ng wifi na gusto mo na yung unlimited ng kanyang internet? Madaling gamitin, wala ka nang kailangan pang i-sit up dito mga Mima ko. Wala ka nang kailangan din pong i-download dito, direct so connect ka na. Ayan, ito po guys ay loadable na ng pocket wifi. 10 gadget na guys ang pwede pong connect. Laptop nyo dito, pwede ng computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa. God na po ito nakihabod na guys pang indoor at pang outdoor pa mga madam ko. Sino ba din guys ang gustong mabulabang discounted pa tayo? Ayan, madaling gamitin, wala nang SIM card na kailangan pa dito. Mima ko, hindi mo na kailangan pang gumastos ng SIM card dito mga madam. Diretso, kunin ka na kay ating Wi-Fi. Ayan, mabilis mo na kasi yan guys, sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan mga Mima ko. Okay, up to 150 Mbps na po ito mga madam. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa, good na po ito pang indoor and pang outdoor na. Kahit saan ka na magpunta, madadala mo na ito at may enjoy mo na mga Mima ko. Ayan, kung kayo po ay naghahanap ng unlimited na po na internet Mima ko, i-go nyo na si basket number 1. Ayan, go na guys si basket number 1. Ayan, pero meron po tayo sa basket madam ko, pwede ka mag-check out dyan. Wala lang akong pang flex. Ay, wala akong pang flex. Meron tayo ka basket 6 and number 9. Basket number 6 and number 9. Guys, mabol na sa pag-check out tabang discounted pa tayo. Mabilis malakas na sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan. Okay, up to 150 Mbps na po ito mga madam ko. Hello ka madam mo, hi, good morning. Welcome sa ating live. Thank you sa pag-follow. Guys, mabul-habol na sa pag-check out tabang discounted pa tayo mga Mima. Yes, madam, ako lang to. Basket number 6 and 9 po, go mo SIM card. Basket number 6 and 9, go mo, ay globe pala, ay globe. Wala po tayong globe. Go mo lang po ang meron tayo, madam. Thank you kay Sir Nico sa pag-follow. Welcome po sa mga bagong pasok, mga madam and sir natin. Ayan, sa mga naghanap po dyan guys, ng affordable na package wifi, ayan, go na tayo sa pag-check out mga Mima, habang discounted pa tayo mga madam. Mabilis malakas na sumagat ng signal, up to 150 Mbps na po ito mga Mima ko. Okay, up to 150 Mbps na po ito. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka na mga Mima ko. Good na rin po ito pang indoor and pang outdoor. 8 to 10 device na po pwede pong kumalit dito mga madam ko. Madaling gamitin mga madam ko, hindi mo na kailangan pang maglagay ng SIM card dito Mima. Hindi mo na kailangan pang maglagay ng SIM card dito, diretso sa kulit ka na. Ayan mga Mia, diretso kulit ka na kay ating Wi-Fi. Mabilis malakas na sumagat ng signal, up to 150 Mbps na yan. Tipid ka na dito, less gastos ka pa, less monthly billing ka na, good na rin po ito pang indoor and pang outdoor na. Kahit saan ka na mapunta, madadala mo na at ma-enjoy mo na. Ang kinagandahan pa dito mga malagpansar, naka 3-in-1 sweet SIM networks ka na. Okay, 3-in-1 sweet SIM networks na ng ating Wi-Fi. Ano po yan? Mima, Wi-Fi po ito madam ko. Wi-Fi po madam ko na mas papalakasin ang signal ng ating mga cellphone at mas nakatipid po tayo sa mga data load dito. Ayan, dahil po ito hanggang 10 na pwede pong kumonect. Hanggang 10 na po ang pwede pong kumonect sa ating Wi-Fi. Paano po ito malutan, Mima ko? Mayroon po itong QR code sa likod. Mayroon po itong QR code sa likod na kailangan mo lang siya mag-scan, madam. Kailangan nyo lang po ma-scan ang kanyang QR code sa likod dahil dito po tayo magpapaload ng load po niya.
Ayan, every time po na gusto mo siyang loadan, madam ko, kailangan nila po ma-scan ang kanyang QR code sa likod. Ang kanya pong load minima is naka-unlimited na, naka-all data po. Ayan. Sino nasabi pwede po ang 5G? Madam Joanit, hindi po siya pwede kasi 4G lang po yung ating Wi-Fi. Hindi po siya pwede, madam po, kahit po dati, hindi po talaga siya pwede sa unlimited na 5G. Kailangan 4G lang, madam po, yung pwede sa kanya. Magkano 1 month ng load? 999 po ang kanyang 1 month unlimited, madam. 999 ang kanyang 1 month unlimited. Naka-unli ka na po dito kay Smart, unli ka pa kayo dito, unli ka pa kay Gumo, kay TM, kay Globe, at kay Topintex. Hindi po, ito po naman po, ito po ay Wi-Fi internet po ito. Wi-Fi internet po yung ating hawak. Hindi po siya pang cellphone. Ayan, ito po naman po, kapawiyas po ito ng mga Wi-Fi na mga pinapakabit natin sa bahay. Ang advance lang po dito, hindi mo na kailangan dito gumastos ng installation fee. Wala ka ng requirements na kailangan pa dito. Wala ka ng kontrata pa. Less monthly billing ka pa dito, madam. Guys, sabon na sa mga gusto humabol. Humabol-habol na mga may mahabang discounted pa tayo. Ayan, mabilis malakas na sumagap ng signal. Up to 150 Mbps na mga madam ko answer natin. Up to 150 Mbps na po ito. 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong connect. Ay na 10 gadget po ang pwede pong connect sa ating Wi-Fi. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa, good na po ito pang indoor and pang outdoor. Ayan, madaling gamitin, wala ka nang i-set up dito, wala ka nang kailangan din pong i-download dito, direct so connect ka na sa kanya. Load na lang po ang kulang mo dito mga madam Puensa. Guys, load na lang guys ang kulang mo dito. Paano po ito maludan? Dito lang po sa kanyang QR code sa likod. Dito lang po sa kanyang QR code sa likod tayo magpapaload. Every time po na gusto mo itong loadan mga mima ko, kailangan nyo lang po ma-scan ang kanyang QR code sa likod. Guys, sabon na sa pag-checkout mga mima. Sulit-sulitin na guys sa pag-checkout habang discounted pa tayo. Ayan, madamay. Kung ano dyan madamay sa pag-checking out, kung naghanap ka manamahay ng Wi-Fi na unlimited na, igo mo na si Basket number 1. Ang load ni Basket number 1, pwede mo na siyang maludan ng 1 month unlimited. At ang kanya pong load naka-all data pa. Yung load po po niyan pang lahatan na. Pang smart na, pang dito pa, pang Gumo na, pang TM, pang Globe, pang Tupintex na Mima. Ayan, mabilis malakas yan guys, sumagot ng signal up to 150 Mbps na yan. Mima ko guys, sabon na sa pag-checkout mga madam ko. Wala na guys sa gusto mo dyan sino pa mga mima. Guys, sabon na sa pag-checkout habang discounted pa tayo mga madam. Habang naka-sale at nakapumunta yung mga madam Kwanza. Humabol-habol na guys sa pag-checkout. Mabilis malakas na yan, sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan. 20 meters na pong kanyang cover, 10 gadget ang pwede pong connect. Mima ko, 10 gadget na pwede pong connect sa ating Wi-Fi. Tipid ka na, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa, good na rin po ito pang indoor and pang outdoor na. Sulit na Mima at check out mo dahil hindi mo na kailangan pang gumastos ng SIM card sa ating Wi-Fi. May built-in SIM card na siya, Mima. Ayan guys, wala na bang gusto umabot dyan? Meron po siyang free na load good for 1 day lang, Mima ko. Pang free trial lang po yun, madam. Ayan, ang SIM card mo, madam po is libre mo na, Mima. Libre na po ang SIM card kay Basket number 1, mga madam ko. Hindi mo na kailangan pang gumastos ng SIM card dito dahil po may SIM card na siyang naka-built-in na. Anong klaseng SIM card, Mima ko? Lahat na po ng klase. May smart na yan sa loob, may dito na siya, may Gumo na, may TM na, may Globe, may Topintex na, Mima. Ay na mabilis malakas na yan, sumagat ng signal, madam. Up to 150 Mbps ka na, madam, high. Okay, up to 150 Mbps ka na dito. Tipid ka na, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa. Ayan, Mima po, habang na dyan sa pag-check out habang discounted pa tayo, Mima. Mabilis malakas na yan, sumagat ng signal.
Up to 150 MB pace na yan, Madam Kwanza. Guys, sumabula-bula sa pag-check out. Ayan, namabula-bula guys sa pag-check out. Sino pa? Ayan guys, sulit-sulit na sa pag-check out. Madam, ay kung naghanap ka ng unlimited mismo na wifi, madam, igo mo na si basket number 1. Unless meron ka ng sariling SIM card po ninyo, igo mo na si basket number 2. Kung meron ka ng sariling SIM card, ma'am. Ay, kumakati yung mata ko, Jess. Ayan, pero kung wala ka pang sariling SIM card, madam, buka na kay basket number 1. Ang kinagandahan kasi kay basket number 1, madam, hindi mo na kailangan pang gumastos ng SIM card. Dahil po, may built-in SIM card na siya at hindi ka na rin po mahirapan sa pagpapaload ng unlimited dahil po meron na siyang load na available na 1 month unlimited. Lalo na kapag po kayo ay laging babad sa internet, maganda po gamit kayo ng wifi na pwede mo na siyang maloadan mo lang po ng 1 month unlimited. Kung ka na wala ka basket number 1 habang discounted pa tayo, madam. Pwede ka dyan, madam, kung mag-check out ng wifi lang o may kasama po niyang power bank, depende po sa inyo. Kapag po tayo ay mag-click ng basket natin, mayroon po tayo dyan dalawang option, ma'am. Pwede ka dyan mag-check out ng wifi lang, madam, o may kasama po niyang power bank, madam po. Ay, mabilis mo na kasi yan sumagot ng signal. Up to 150 Mbps na yan, madam po. Okay, up to 150 Mbps na po yung ating wifi, madam po. Guys, humabol na po sa mga gustong humabol dyan. Tayo po ay malapit na mag-in ating live. Madam, hi. Kung ano dyan madam po sa pag-check out, di basket number 1. Guys, ako na sa pag-check out, di basket number 1 habang discounted pa tayo dyan. Limited stock, limited time, limited offer na po tayo, madam ko. Madali lang po yung gamitin, madam ko. Hindi mo na kailangan pang gumastos ng SIM card dyan, madam, dahil po may built-in SIM card na si basket number 1. Anong klaseng SIM card po ang meron siya? Lahat na po ng klaseng lima ko. Lahat na po ng klaseng SIM card nasa kanya na, madam. May smart na yan, may dito na siya, may Go na, may TE, may Globe, may 256 pa. All in one ang lima ko. Wala ka nang i-sit up, wala ka na rin po kailangan i-download, delete sa kulit ka na kay ating wifi. Mabilis malakas na yan, sumagat ng signal, madam ko, up to 150 Mbps na siya, madam. Ay, up to 150 Mbps na si ating wifi, mima ko. Tipid ka na, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa. Ay, madam, hi, doon ka na dyan, madam ko sa pag-check out habang discounted pa tayo, madam ko. Mabilis malakas na yan, sumagat ng signal, up to 150 Mbps na yan. 20 meters na po ang kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong connect. Ay na 10 gadget na guys ang pwede pong connect sa ating wifi. Sino-sino pa dyan mga madam po guys ang gusto humabol habang discounted pa tayo. Pocket wifi po mga madam po na madaling gamitin. Ayan, isasaksak mo lang ito sa inyong outlet. Loadan mo ng kahit magkano. Wala po itong limit sa load mga madam po kahit magkano ang gusto mong load sa kanya. Once naman po na mag-scan ka ng kanyang QR code, send ko dito ka po magpapaload ng load niya na naka-unli na at naka-all data pa. Ay na 8 to 10 device na mga mima pwede pong connect. 8 to 10 device na mga madam po sir ang pwede pong connect sa ating wifi. Mima, kung ano dyan ka basket number 1 habang discounted pa tayo. Limited stock, limited time, limited offer lang po tayo. Yes po sir, hindi kailangan pa siyang loadan. Kailangan pang loadan si ating wifi pero hindi mo na kailangan dito gumastos ng SIM card mga madam. May built-in SIM card na po yung ating wifi mga mima ko. Anong klaseng SIM card ang meron siya? Lahat na po ng klaseng SIM card nasa kanya na mima. Okay, lahat na po ng klaseng SIM card nasa kanya na madam ko. Madali lang po itong gamitin, isasaksak mo lang ito sa inyong outlet. Mima, isasaksak mo lang ito sa inyong outlet. Gamit na po tayo ng USB adapter. Gamit na po tayo ng USB adapter. Kapag po itong mga madam po nakasaksak na ito at naka-on na yan, diretso connect ka na sa kanya, load na lang ang kulang ng mga mima ko. Okay, kapag po kayo ay naka-connect na dito, load na lang po ang kulang sa kanya mga madam Kwanza. Paano po ito maloadan mga madam Kwanza? Meron po itong sarili po niyang QR code sa likod. Meron po itong sarili po niyang QR code sa likod na kailangan mo lang ma-scan. Kailangan nilang madam sir guys, ma-scan ang ating pong QR code. Dito po tayo magpapaload ng kanyang load mga mima ko. Every time na gusto mo siyang loadan mga madam ko. Guys, ako na sa pag-check out madam hi. Andiyan ka na madam hi.
Buka na dyan Madam Hai sa pag-check out habang discounted pa tayo Madam Hai. Ayun na mabilis malakas na yan, sumagap ng signal up to 150 Mbps na yan. 20 meters na po ang kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong connect. Laptop nyo dito, pwede na computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, pwede. Tipid ka na dito, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa. Good na po ito pang indoor and pang outdoor na mga madam. Ayan, habang na mga mima ko sa pag-check out mga madam kuwan sa guys, habang discounted pa tayo. Limited stock, limited time, limited offer lang po tayo guys. Sulit na mga mima aking yung check out kasi po, lahat na kayo sa bahay, 1 to 7 na sa pag-connect dito. Kung magamit kayong gadget, mga mima ko, maganda, gamit kayo ng wifi na pwede mo na siyang malutan ng 1 month unlimited. Na madaling gamitin mga madam Kwanza. Diretso, connect ka pa dito mga mima ko. Ayan, mabilis malakas na yan, sumagat ng signal. Up to 150 Mbps na yan, 20 meters ng kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong comment. Laptop nyo dito, pwede na. Computer nyo, pwede pa, iPad, tablet, smart TV, kwenta. Tipid ka na dito, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa, good na rin po ito pang indoor and pang outdoor na. Sulit na mima at check out nyo po dito. Kahit saan ka na rin pumapunta, madadala mo na ito at may enjoy mo na. Ayan, sino ba dyan guys ang gusto umabol? Gusto magkaroon ng sariling wifi internet. Mabilis malakas yan guys, sumagat ng signal. Up to 150 Mbps na yan. May ko guys sa up to 150 Mbps na po yung ating wifi. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa. Good na rin po ito pang indoor and pang outdoor na. Wala nang sit up, wala ka na kailangan din pong i-download dito, direct sa kulit ka na. Load na lang po ang kulang mo sa kanya mima ko. Ayun na guys load na lang guys ang kulang mo sa ating wifi mga madam ko. Wala na ba guys gusto umabot dyan sino pa habang discount pa tayo mga mima. Sino ba dyan guys gusto umabol? Ayan, pocket wifi na mabilis na sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan mga madam ko. Ayan, tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa mga mi. Ayan guys, sumabol na sa pag-check out habang discounted pa tayo mga mi. Okay guys, sulit-sulitin na sa pag-checking out mga madam ko. Mabilis na kasi yan guys, sumagat ng signal, up to 150 Mbps na yan, 20 meters ng kanyang coverage, 10 gadget na pwede pong comment. Ayan, mga mima guys, hanggang 10 na po ang pwedeng comment dito. Sino ba dyan guys? Saan gusto umabot? Wala na po bang gusto umabot dyan mga mima? Wala na po ba guys saan gusto umabot dyan habang discounting pa tayo mga mi? Habang nakasale at nakapunta tayo mga mima, sino ba dyan guys ang gusto umabot? Ayan, mabilis malakas na yan, sumagap ng signal, up to 150 Mbps na yan mga mima ko. Dito mga madam Kwanza guys, tipid ka na, less gastos ka na, less monthly billing ka pa. Good na rin po ito pang indoor and pang outdoor pa mga madam ko. Guys, sumama na sa pag-check out habang discounted pa tayo mga mima. Okay, sulit-sulitin na guys sa pag-checking out. Wala na po ba guys na gustong umabot dyan? Sino pa? Habang na mga mima habang discounted pa tayo mga madam Kwanza natin. Comment ang tagis sa mga gusto ko dyan magpa-flex ng items mga mima. Ayan, welcome po sa mga bago pong pasok.
Ayan, sino din guys ang gusto umabol mga mima? Ayan guys, sabon na sa pag-check out habang discount ba tayo mga madam ko. Mabilis malakas niya sumagot ng signal up to 150 rupees na yan. 20 meters na guys ang kanyang coverage. 10 gadget na ang pwede pong ko. Ay namang may mga guys sa 10 gadget na ang pwede pong comment sa ating wifi. Dito mga mitipid ka na, less gastos ka pa, less monthly billing ka na, may mga good rin po ito pang indoor at pang outdoor na. Kung marami po kayong gadget sa bahay, may balak pang magpakabit ng wifi, mas maganda gamit po tayo ng wifi natin na hindi mo na kailangan may gumastos ng installation fee. Wala ka na pong kailangan requirements dito, wala ka pang kontrata, less monthly billing ka pa dito, less gastos ka pa. Basket, pwede sa basket 1. Ayan, Madam Peso Queens, kahit po saan lugar, pwede po yung ating wifi. As long as po may signal yung ating lugar ng SIM card. As long as po, Sir Prince, may signal po yung lugar ng SIM card, pwede po ito, sir. Ayan, Sir Prince, buka na, sir. Maganda po si basket number 1, Sir Prince. Hindi mo na kailangan dito, Sir Prince, maglagay ng SIM card. Dahil po may SIM card na po ito sa loob, sir, na naka-built-in na. Anong klaseng SIM card po ang meron dito, sir? Lahat na po. May smart na yan sa loob, Sir Prince. May dito na siya, may Gumo na siya, may TE, may Globe, may Talking Text na siya. Ayan, 10 gadget pa pwede pong kumalit dito, Sir Prince. 10 gadget na po pwede pong kumalit, sir. Laptop nyo, pwede na dito, computer, iPad, tablet, smart TV, printer. Dito, Sir Prince, tipid ka na, less gastos ka na, less monthly billing ka pa. Ayan, kahit saan ka pa mapunta, pwede mo na po ito madalat magamit, sir. Pwede mo na po ito madalat magamit si ating wifi. Ayan, buka na dyan, Sir Prince, sa pag-check out, habang discounted pa tayo, sir. Mabilis na kasi sumagot ng signal, up to 150 rupees na yan. 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong comment. Laptop nyo dito, pwede na computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Kahit saan ka ba, sir, magpunta, madadala mo na ito at mai-enjoy mo na. Dahil ito ay USB type plug-in free na at nakaportable na ito, sir. Ayan, buka na dyan, sir, sa pag-check out, habang discounted pa tayo, sir. Ayan, mabilis malakas na po ito sumagot ng signal. Up to 150 Mbps na po ito. 20 meters na po ang kanyang coverage. And 10 gadget na pwede pong common. Laptop nyo dito, sir, pwede na. Computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Dito, sir, pwede 10 gadget na pwede common. Kaya kung naghanap po kayo ng unlimited na internet, mga mima, ito po magandang gamitin dahil ang kanyang load naka-unlimited na. 3-in-1 switching networks ka pa sa kanya, madam. Mima, 3-in-1 switching networks ka pa kay ating wifi. Ayan, Mima, kung kayo po ay naghanap ng unlimited na internet, si basket number 1, available na sa kanya, inalot niya na unlimited na ng 1 month internet. Pwede mo na siyang maloadan ng 1 month unlimited. 3-in-1 switching networks ka pa sa kanya, Mima po. 3-in-1 switching networks ka pa dito na kapag padpad po tayo sa mga lugar na mahina po si Smart, pwede mo siyang malipat kay dito at kay Google. Ayan, 3-in-1 switching networks ka na kay ating wifi. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa. Guys, sabon na sa pag-check out mga lima ko. Humabol-habol na guys sa pag-check out habang discounted po tayo mga madam. Ayan, mabilis na kasi yan sumagot ng signal up to 150 Mbps na. Up to 150 Mbps na po yung ating wifi ni Mako. Tipid ka na dito, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa, good na rin po ito pang indoor and pang outdoor na mga madam. Ayan, mabilis na kasi na sumagot ng signal up to 150 Mbps na madam ko. Guys, sumabon-habon na sa pag-check out. Sulit-sulitin na mga mima ko sa pag-check out natin habang discounted pa tayo mga mima. Sino din guys ang gusto umabol habang naka-sale at nakapromo tayo mga mima? Again, mabilis malakas na po ito sumagot ng signal. Up to 150 Mbps na po ito. 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong comment. Ayan, mga mima guys, sa 10 gadget ang pwede pong comment dito.
Laptop nyo, pwede na. Computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, pwede. Kahit saan ka na magpunta, madadala mo na ito at mai-enjoy mo na mga madam. Sulit-sulitin na guys sa pag-check out. Wala na po ba ang gustong humabol dyan mga mi? Sino-sino ba dyan guys ang gustong humabol labang discounted pa tayo mga mima? Ayan, mabilis malakas na yan guys, sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan, 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong connect. Laptop nyo dito, pwede na mga madam, computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, pwede. Meron ba po bang gustong umabot dyan, mima ko? Habang discounted po tayo mga madam. Mabilis malakas na yan, sumagat ng signal, up to 150 Mbps na yan mga mima ko. Madali lang po itong gamitin. Wala nang SIM card na kailangan pa dito, mima ko, dahil po, libre mo na ang SIM card sa kanya. David, so, kunin ka pa kay ating wifi mga mima ko. Ayan, sa may bit naman po ng ating basket number to mga madam. Basket number to, madali rin po itong gamitin mga mima ko. Ayan na, basket number to, madaling gamitin mga madam ko. Lalagyan lang ng SIM card ito mga mima ko. Guys, lalagyan na po ng SIM card si basket number to natin guys. Mabilis malakas na, sumakat din po ito ng signal up to 150 Mbps na mga mima ko. Up to 150 Mbps na natin ating wifi mga madam ko. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa mga mima. Ayan, umabot na guys sa pag-check out habang discounted pa tayo mga mima ko. Sulit-sulitin na sa pag-check out mga madam. Ayan, sulit-sulitin na guys sa pag-check out habang discounted pa tayo mga mima ko. Mabilis malakas yan sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan. 20 meters na kanyang coverage mga madam. Again, madali lang po itong gamitin. Lalagyan mo lang ito ng SIM card ninyo. Luda ng kahit magkano mga mima. Kung paano po tayo nagpapaload ng load natin sa ating cellphone, SIM lang po dito mga madam ko. Okay guys, kung paano po tayo nagpapaload ng load natin sa ating cellphone, SIM lang po dito. Madaling gamitin ng mga mima ko, lalagyan mo lang siya ng SIM card mga madam. Lalagyan lang po ito ng SIM card natin, loadan ng kahit magkano mga mima. Dito po nakasulat ang ating wifi namin, wifi password mga madam. Dito po nakasulat ang ating wifi namin, wifi password. Again, madaling gamitin mga madam sir, lalagyan mo lang ng SIM card ito, loadan ng kahit magkano. Sulit-sulitin na guys sa pag-check out habang discounted pa tayo mga mima ko. Ayan guys, 10 na po ang pwede kong kumonect. Ayan, lahat naman po ng klaseng gadget ko lang pili ito. Cellphone, computer, iPad, tablet, smart TV, printer, at kung meron pa po tayong CCTV, pwede mo naman po yan makulit dito mga madam ko. Guys, sumabula po na sa pag-check out habang discounted pa tayo mga mima ko. Sulit-sulitin na sa pag-check out mga madam. Ayan, mabilis mo na kasi yan sumagat ng signal up to 150 Mbps na mga mima ko. Ayan, up to 150 Mbps yung mga madam ko answer natin. Guys, natipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa. Okay, wala na ba guys gusto umabot yan? Sino pa mga ni? Sino ba dyan mga mima ko ang gusto umabot habang discounted pa tayo? Packet wifi na madaling gamitin, lalagyan lang ng SIM card ito mga madam ko answer, loadan mo lang kahit magkano, direct sa kulit ka na. Good na po ito pang indoor and pang outdoor na mga madam. Good na pang indoor and pang outdoor na. Kung naghanap kayo ng wifi na guys na affordable na ng wifi ito na mga mima ko, basket number 2, igo mo na mga madam ko answer natin si basket number 2. Madali lang po itong gamitin mga madam, lalagyan mo lang ng SIM card mima. Lalagyan lang ng SIM card mima ko, loadan mo lang kahit magkano. Direct sa kulit ka na sa kanya. Ayan po yung kanyang wifi name in wifi password madam. Wifi name po niya in wifi password madam ko. Guys, sumama na sa pag-check out habang discount pa tayo. Limited stock, limited time, limited offer lang tayo. Kung gusto mo nang mas nakatipid, mas nag-enjoy, want to sawa ka na sa iyong mga internet mga madam ko, maganda gamitin ng wifi. Ayan guys, gumagastos ka ng load every day, gumagastos ka ng load every week, maganda, gamit ka ng wifi na pwede mo na siyang maludan ng 1 month unlimited bima. Ayan guys, sabo na sa pag-checking out mga madam ko. Sulit-sulitin na guys sa pag-checking out natin habang discounted pa tayo mima ko. Mabilis malakas na yan sumagat ng signal, up to 150 Mbps na yan madam ko. Up to 150 Mbps na si ating wifi. Dito mga mima ko, activate ka na, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa,
Good namin po ito pang indoor and pang outdoor na. Kahit saan ka na magpunta, madadala mo na ito at mai-enjoy mo na mima ko. Ayan na, mabilis malakas na yan, sumagat ng signal up to 150 Mbps yan mga madagkwasa. Guys, sino pang gusto mong umabot dyan mga mima ko? Sino ba dyan guys ang gusto umabol? Madaling gamitin lang po ito mga madagkwasa natin dyan guys. Lalagyan mo lang ito ng SIM card ninyo mga mima ko. Lalagyan lang po ng SIM card mga madagkwasa po ito, load ng kahit magkano. Ayan, pwede din po yan sa sasakyan. Yes po. Yes, kay Sir Romski. Pwede mo ito sa masaksak ng direct na sa mga sasakyan, laptop, computer, sir. Any power bank din po compatible. Kapag po yung wifi lang, sir, pwede mo din po ito sir magamitan ng USB adapter. Pwede mo yan sir magamitan po ng USB adapter natin, sir. Ayan, Sir Romski, huwag mo ka na kay basket number 2 habang discounted pa tayo sa mabilis malakas na yan sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan. Okay, up to 150 Mbps na si ating Wi-Fi. Tipid ka na, less gastos ka pa dito, less monthly billing ka pa. Good namin po ito pang indoor and pang outdoor na sa mabilis malakas na yan sumagat ng signal up to 150 Mbps na 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget din po ang pwede kumunit. Lahat ng klaseng gadget walang pili sir. Mapa cellphone man, laptop, computer, iPad, tablet, smart TV, printer. Ayan sir, doon ka na dyan sa pag-check out. Madali lang po itong gamitin sir. Madali lang po gamitin ang ating wifi sir. Lalagyan mo lang ito sir ng SIM card. Loadan mo ng kahit magkano. Ayan po yung ating lagayan ng SIM card sir. Nasa likod lang po ang ating lagayan ng SIM card. Ayan, lalagyan mo lang sila ng SIM card dito at loadan mo lang kahit magkano sir. Ayan, habang ka na sir sa pag-check out, habang discounted pa tayo sir. Mabilis malakas na sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan. 20 meters na po ang kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong kumonek. Laptop nyo dito pwede na, computer pwede pa, iPad, tablet, smart TV, printer. Sir friends, ano na sir friends? Nagbalik ka sir friends. Buka na sir sa pag-check out habang discounted pa tayo sir. Habang naka-sale at naka-promo tayo sir. Ay na mabilis malakas na sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan. 20 meters pang kanyang coverage, 10 gadget ang pwede na pong kunin. Mapa-laptop man yan, computer, iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa dito. Good na rin po ito pang indoor and pang outdoor na. Ayan, kaya sulit-sulitin ang mga nima sa pa-check out. Guys, sumabol na habang discounted pa tayo mga madam. Mabilis malakas na yan sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan mga nima ko. Okay, up to 150 Mbps na yan. Tipid ka na, less gastos ka pa. Less monthly billing ka pa, good namin po ito pang indoor and pang outdoor na mga mima ko. Kahit saan ka na magpunta, madadala mo na si ating wifi mima ko. Ayan, madaling gamitin ng mga malagkwansa guys ito. Lalagyan mo lang ito ng SIM card din yung mga mima ko. Lalagyan mo lang ng SIM card ng ating wifi, loadan ng kahit magkano. Once na may SIM card na po ito at may load na yan, diretso connect ka na sa kanya. Kung paano naman po tayo nagpapaload ng load natin sa ating mga cellphone, SIM lang po dito mga mima ko. Kung paano po tayo nagpapaload ng load natin sa ating cellphone, SIM lang po dito mga madam. Ito guys ay loadable na pocket wifi. Ayan, madali lang po itong gamitin mga mima ko. Lalagyan mo lang ito ng SIM card ninyo, loadan ng kahit magkano. Ayan po yung kanyang lagayan ng SIM card mga madam. Dito naman po nakasulat ang kanyang wifi name in wifi password. Guys, sumabot na sa pag-check out habang discounted pa tayo. Ayan, mabilis malakas na yan sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan. Okay, up to 150 Mbps na mga madam ko guys. Sobrang laki ng discount nyo ngayon. Sa mga gusto makahabuli, go muna si basket number 2, Mima. Go na madam ko sa basket number 2. Kung gusto niyo pong makahabol ng ating papromo. Ayan guys, last day na ng ating papromo ngayon mga madam ko. Last day na ng ating papromo ngayon, Mima ko, igo mo na yan si basket number 2.
madaling gamitin, lalagyan mo lang ito ng SIM card ninyo, madam. Lalagyan mo lang ito ng SIM card ninyo, loadan ng kahit magkano. Ayan po yung ating lagayan ng SIM card, mga madam ko, ha. Ayan po yung ating lagayan ng SIM card, mga mima ko. Dito po nakasulat ang ating Wi-Fi namin, Wi-Fi password. Ayan na guys, mabilis malakas na sumagap ng signal up to 150 Mbps na yan. Up to 150 Mbps na yan, mga madam ko. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pang, good na may po pang indoor and pang outdoor na mima ko. Ayan guys, sulit-sulitin na sa pag-check out mima ko. Pocket Wi-Fi na madaling gamitin. Lalagyan lang ng SIM card ito, loadan ng kahit magkano, diretso connect ka na dito, mga madam ko. Mabilis malakas na yan sumagap ng signal, up to 150 Mbps na yan, mga madam ko. Up to 150 Mbps na yan, tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa. Guys, good na po ito pang indoor and pang outdoor na. Madaling gamitin, lalagyan mo lang ito ng SIM card ninyo. Lalagyan mo lang ito ng SIM card ninyo, mga mima ko. Loadan mo lang ng kahit magkano. Once naman po na may SIM card ka na dito at may load ka na, mima ko, diretso po ka na. Ayan guys, mabilis malakas na yan, sumagat ng signal, up to 150 Mbps na yan, mima ko. Okay, up to 150 Mbps na po yung ating Wi-Fi. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa. Ayan guys, sabon na sa pag-check out. Wala na po ba ang gustong umabot dyan, mima ko? Comment po tayo sa mga gusto magpa-flex ng items, madam. Ano po yung ating mga katanungan, mga madam Puesa? Welcome po sa mga bagong pasok yan, mga mima. Welcome po sa mga bagong pong pasok yan, guys. Humabol na habang discounted pa tayo. Ay na pocket Wi-Fi na madaling gamitin po ito. Lalagyan lang ng SIM card, mga madam. Nilalagyan na po ito ng SIM card at niluludan. Mabilis na kasi yan, guys, sumagat ng signal. Up to 150 Mbps na yan, mga mima po. Okay, up to 150 Mbps na yan. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa. Good na rin po ito pang indoor, mima. Good pa pang outdoor. Ayan, mga madagkwasa, guys, sulit-sulitin na sa pag-check out habang discounted pa tayo. Mabilis, malakas na yan, sumagat ng signal. Up to 150 Mbps na yan. 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong kumunin. Laptop nyo dito, mima, pwede na. Computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Guys, mabul-habol na sa pag-check out, mga madagkwansa, habang discounted pa tayo, mga mima ko. Ayan, sulit-sulitin na mga madam sa pag-checking out. Habang naka-sale at naka-promo tayo, mima. Comment po tayo, mga madam ko, guys, ng done check out sa mga nakapag-check out na po dyan. Ayan, sa mga gusto pang umabot, mga mima ko, guys, sabol na. Limited stock, limited time, limited offer lang tayo. Mabilis, malakas na sumagat ng signal. Up to 150 Mbps na yan. 20 meters na kanyang coverage. 10 gadget ang pwede pong kumain. Laptop nyo dito, pwede na, mga madam. Computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na, less gastos ka pa. Less monthly billing ka pa. Good na rin po ito pang indoor and pang outdoor na. Ayan, namabol na mga mima sa pag-check out. Sulit-sulitin na mga mima ko sa pag-check out ninyo. Guys, kahit saan ka na magpunta, madadala mo na si ating Wi-Fi at mai-enjoy mo na, mga mimi. Mga mimi, sino pa dyan ang gusto mo umabol? Pocket Wi-Fi na loadable na, madaling gamitin. Lalagyan mo lang, mima, ng SIM card. Lalagyan mo lang ito ng SIM card ninyo, madam ko. Loadan mo lang ng kahit magkano, mima. Nilalagyan ng SIM card at niloloadan. Mabilis, malakas na sumagat ng signal, up to 150 Mbps na, madam ko. Ayan, up to 150 Mbps na yan, madam ko. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa, madam ko. Good na rin po ito pang indoor and pang outdoor na. Mabilis, malakas na yan sumagat ng signal, madam, up to 150 Mbps na siya, mga madam ko. Okay, up to 150 Mbps na si ating Wi-Fi. Sulit na may mga ipo-check out dito. Mabilis, malakas na, madam ko ito sumagat ng signal, mga madam. Guys, sino ba ang gusto umabot dyan? Wala na po ba, mga mima ko? Wala na po ba ang gusto umabot dyan, guys? Sino pa?
Pocket Wi-Fi na mabilis malakas na sumagat ng signal. Up to 150 Mbps na yan. 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong kumay. Madali ito man ang gamitin ha. Lalagyan mo lang ng SIM card ito mga lima ko. Lalagyan na po ng SIM card si ating Wi-Fi. Guys, ready to use ka na dito mga lima ko. Ayan po ang tinagayan SIM card mga madam answer natin at dito naman po nakasulat ang kanyang Wi-Fi name and Wi-Fi password. Okay guys, so wala na ba ang gusto umabol lima? Wala na ba ang gusto umabol dyan habang discounted pa tayo mga lima? Ay guys, sabon na sa pag-check up. Mabilis malakas na yan, sumanap ng signal. Up to 150 Mbps na yan mga lima ko. Okay, up to 150 Mbps na yan, tipid ka na dito. Less gastos ka pa dito. Less monthly billing ka pa dito. Good na rin po ito pang indoor and pang outdoor na. Kahit saan ka na mapunta, madadala mo na ito at mai-enjoy mo na. Madali lang po itong gamitin mga managpuansa. Lalagyan mo lang din po ito ng SIM card ninyo. Loadan mo ng kahit magkano nimo. Again, madaling gamitin, lalagyan lang ng SIM card ito, loadan ng kahit magkano. Dito po nakalagay ang kanyang Wi-Fi link in Wi-Fi password. Wi-Fi link po niya in Wi-Fi password, dito po siya nakalagay, mga lima ko. Ayan guys, sumabot na sa pag-check out, wala na po ba? Wala na po ba ang gustong umabol habang discounted pa tayo, lima? Ayan, umabol-habol na sa pag-check out mga madam. Mabilis malakas na yan sumagat ng signal. Up to 150 Mbps na yan mga lima ko. Okay, up to 150 Mbps na yan. Tipid ka na dito. Less gastos ka na dito. Less monthly billing ka pa. Good na rin po ito pang indoor and pang outdoor na mga lima ko. Guys, good na rin pang indoor and pang outdoor na. Okay guys, sumabol na sa pag-check out mga lima ko. Humabol na guys sa pag-check out mga madam Kwanza guys habang discounted pa tayo mga mi. Ayan, sulit-sulitin na guys sa pag-checking out. Ayan, madali na po guys gamitin ang ating wifi mga madam ko ha. Madali na po itong gamitin. Wala nang sit up, wala ka nang kailangan pang i-download. Delete, so connect ka na. Ayan, ito po guys ay loadable na pocket wifi. Madam Kwanza guys, delete, so connect ka na kay ating wifi. Guys, diretso ko na ka ng ating wifi mga lima. Okay, mabilis mo na kasi yan guys, sumagap ng signal. Up to 150 Mbps ka na po dito mga madam answer natin. Okay, up to 150 Mbps ka na. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa. Good na rin po ito pang indoor and pang outdoor na. Madaling gamitin, lima ko, lalagyan mo lang ng SIM card ito. Lalagyan lang ng SIM card ang ating Wi-Fi at loadan mo ng kahit magkano. Kung paano po tayo nagpapaload ng load natin sa ating cellphone, SIM lang po dito, lima. Ayan po yung kanyang lagayan ng SIM card. Dito naman po nakasulat ang kanyang Wi-Fi name and Wi-Fi password. Dito po nakasulat ang kanyang Wi-Fi name and Wi-Fi password. At ayan yung ating lagayan ng SIM card, mga link. Ayan, mabilis malakas na po ito sumagat ng signal. Up to 150 Mbps na po ito mga madam Kwanza. Ayan, up to 150 Mbps na yan, tipid ka na dito. Less gastos ka na dito, less monthly billing ka na. Good na rin po ito pang indoor and pang outdoor na mga mima. Good na pang indoor and pang outdoor na. Guys, sa mga gustong makakabog dyan, guna kayo sa pag-check out habang discounted pa tayo mga mi. Habang nakasale at nakapromo tayo mga mima ko. Ayan, mabilis malakas na yan sumagot ng signal. Ayan guys, habang nasa pag-check out. Saan Madam Rowena? Madam Rowena na po yung ating tito ko, mima ko. Ayan guys, sabon na sa pag-check out habang discounted pa tayo mga madam. Humabol-habol na sa pag-check out. Saan dyan Madam Rowena? Tito ko natin madam. Ayan, mga mima ko guys, humabol-habol na sa pag-check out habang discounted pa tayo mga mi. Ayan, mabilis mo na kasi yan sumagat ng signal. Up to 150 Mbps na yan, 20 meters na kanyang coverage. Ayan, yes po mima ko. Yes madam. Bakit po madam ano? Sama yung tutok, ito po ba yung nakasaksak po ba dyan mima? Ito po ba yung nakasaksak? Kapag po kulay pula, ganyan po, wala po siyang SIM card, kaya ganyan po yung ilaw niya. Kapag kulay pula, wala siyang SIM card.
niya. Kapag po ganyan, wala siyang SIM card, kaya kulay pula siya. Kapag isaksak ko dyan yung may SIM card, magkukulay green po siya. Ayan, ganyan. Hindi kasi naayos yung SIM card niyan. Ayan, kapag po yan na, lagay na po yung SIM card yan, magkukulay green na siya kapag may SIM card na siya. Guys, sabon na sa pag-check out, tabang discount pa tayo mga mi. Humabol-habol na guys sa pag-check out habang naka-sale at nakapuno tayo. Hello kay Sir Just G, Madam Sir Just G. Good morning, welcome po sa ating live. Guys, sabon na sa pag-check out, tabang discount pa tayo mga mi. Ay, lima ko, di ba gawin na siya? Gawin na siya kasi po may signal na siya, may SIM card na siya. Hello guys, Sir Loverboy. Good morning. Welcome po sa ating live. Ayan, umabot na guys sa pag-check out. Tambang discount pa tayo mga mi. Ayan, umabot na guys sa pag-check out. Tambang naka-sale at nakapuno tayo. Ayan, mabilis na kasi yan sumagot ng signal. Up to 150 Mbps na yan. 20 meters na kanyang coverage. 10 gadget ng pwede pong communicate nima. Guys, sa 10 gadget na pwede pong connect dito. Laptop nyo, pwede na computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, kwenta. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa. Good na rin po ito pang indoor and pang outdoor ng mga mima ko. Ayan, sa mga naghanap po dyan ng unlimited na internet mima, buo na kayo kay Basket Number 1. Ay kay Basket Number 2 mima. Madaling gamitin mga Madam Kwanza, lalagyan mo lang ito ng SIM card ninyo. Nilalagyan lang po ito ng SIM card si ating wifi at niluludan mga madam. Guys, sabon na sa pag-check out tabang discount pa tayo mga mima ko. Ayan, mabilis na kasi yan guys magap ng signal up to 150 Mbps na yan. Ayan, up to 150 Mbps na yung ating wifi. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka na. Ayan, sino dyan guys ang gusto humabol? Gusto magkaroon ng sariling wifi internet. Mabilis na kasi yan sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan. 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong connect. Laptop nyo, pwede na dito computer nyo, pwede pa ha? iPad, tablet, smart TV, kwenta. Tipid ka na dito, Madam Kwanza, less gastos ka na, less monthly billing ka na. Guys, sabo na sa pag-check out. Hindi mo na kailangan guys mag-board kasi po ito guys, kahit saan ka na magpunta, madadala mo na ito at may enjoy mo na. Less gastos ka na dito, less monthly billing ka pa mga mi. Guys, less gastos ka na dito, less monthly billing ka pa. Good na rin po ito pang indoor and pang outdoor na. Madali lang po itong gamitin mga mima ko. Lalagyan mo lang ito ng SIM card ninyo. Nilalagyan lang po ito ng SIM card natin at niluludan. Kung paano po tayo nagpapaload ng load natin sa ating cellphone, SIM lang po dito mga mima ko. Ayan po yung kanyang lagayan ng SIM card. Dito naman po nakasulat ang kanyang Wi-Fi namin Wi-Fi password. Wi-Fi namin Wi-Fi password, dito siya nakasulat at ayan po yung ating lagayan ng SIM card mga mima. Ayan, mabilis malakas na po ito sumagat ng signal. Up to 150 Mbps na yan mga mima ko. Up to 150 Mbps na yan mga madam. Dito mga mi, tipid ka na, less gastos ka pa, less monthly billing ka na. Madam ko, kahit saan ka na din po magpunta, pwede mo na ito madala at magamit. Sulit na mi man, check out mo dito mga mi. Ayan guys, sumabol na sa mga gustong makabol dyan. Oo, buntis. Ala nga naman. Halata na? Oh. Hindi pa naman. Ala naman. Halata na? Wala na, parang ano dyan. Hindi na. Parang baby pa lang. Parang baby pa lang. Parang kumain ka na sa bapi ng dalawang araw. Hataw? Ito lang siya. Tinanggalan ko na at ano, ito oh. Tinanggalan niya lahat yan. Sino tatay niya lahat. Oo, yung basic. Set na lang. Wala nga. Power bank lang? Ba't hindi yung isa? Yung sa, yung sa U3. Ayun. Yung U3 na basket number 3. Diyan na lang ba? Sino? Wala? Meron siya. Ay, meron yan sa U3. Ito itong ano, at saka yung isa niya natin.
Kaya po si makabindot ko isa na to. Ayan, sino ba dyan guys ang gusto umabol? Ayan guys, sa mga gusto makabot ng mga Madam Kwanza guys, umabol na ng checking out. Mga mi, mahabol tayo sa pag-check out mga mi, mahabang discount pa tayo mga mi. Sulit-sulitin na sa pag-check out mga mi, makuha bang naka-sale at nakapromo tayo mga mima. Ayan, mabilis malakas na yan sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan mga mima ko. Up to 150 Mbps na po yung ating wifi. Mima dito tipid ka na, less gastos ka na, less monthly billing ka pa. Good na may po ito pang indoor and pang outdoor ng mga mima. Ayan, namabol-abol na guys sa pag-check out. Mabilis malakas na yan sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan. 20 meters na guys ang kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong connect. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly